Mga minamahal, tayo po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang gawin po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos City, Pangasinan Outreach ay magsisimula na po. Kahit ang lahat po ay magsipaghanda, amen. Sa mga nasa labas, magsipasok na po sa loob upang atin na pong masimulan mga minamahal ang ating pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. At bago pong lahat, ating pong pinapabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang, amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Sa mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, at atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, the end-time profitable loving God, amen. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, amen. Maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeida family, maging sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bobornia, amen. Katuwang po, ating pong beloved Sita Ate Vite here, maging sa ating pong mga beloved elders, nakapiling po natin, praise the Lord po, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain natin pong pinakamama na Panginoon Jesus, sa ating pong beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, maging sa ating pong YouTube channel. Welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Kabalikat po ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, at mga beloved children. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, tayo po mga minamahal ay pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Sapagkat tayo po mga minamahal ay nasa buong katotohanan. Hindi lahat po ay binigyan ng pagkakataon mga minamahal, amen, na masaksihan ang kapangyarihan, amen, ang tanda, mga himala na ginawa ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen, na sa gawain ito po mga minamahal, amen, mga bulag nakakita, mga bingi nakarinig, mga pipi nakapagsalita, mga ketong nilinis ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Yan ang kapangyarihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga walang pag-asa sa buhay, amen, mga salot sa lipunan, binigyan ng pag-asa, binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Dito lamang po yan sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, the Church of a Living God, amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo po mga minamahal ay narito sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, binigyan ng pagkakataon, dakilang prebeleyo, mga minamahal, amen, na hindi ibinibigay sa lahat, mga minamahal, kundi doon lamang sa pinili ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen, tayo po ay magpapasalamat lagi po, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. In everything, give thanks to the Lord, mga minamahal, sapagkat itong kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Kailangan yung ating pong pagpasalamat, merong kalakip na gawa, mga minamahal, amen, na hindi po natin dapat pabayaan ang ating pong pagkakatipon, sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen. Hebreo 10:25, mga minamahal, na huwag po nating pababayaan ang ating pong pagkakatipon, mga minamahal, na gaya ng ugali ng iba, lalo't atin na po mga minamahal, amen. Nalalaman na po natin, malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Tayo po ay magpakainit sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Talagang tayo po mga minamahal ay wag nang mag-isip pa ng maging magpalamig-lamig sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, sapagkat malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. At ang una po nating isasagawa, mga minamahal, amen, ay ang purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Sinasabi na aklat ng awit 101:2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Amen? Tayo po ay laging magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen?
mula sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog, ang ngalan ng mahal na Panginoon ay pupurihin, mga minamahal. Amen? Pupurihin natin ang kanyang dakila at marilag na pangalan, ating pasasalamatan siya sa kanyang kagandahang loob na ipinagkaloob po sa atin, mga minamahal. Aklat muli ng awit, 150, mga minamahal, 4. Purihin ninyo siya ng pandereta at sayaw. Purihin ninyo siya ng mga panugtog na kawad at ng plauta. Purihin ng bawat bagay na may hininga ang Panginoon. Purihin ninyo ang Panginoon. Pupurihin ng bawat bagay na may hininga, walang exempted sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Binigyan tayo, mga minamahal, ng kumpletong sangkap, mga minamahal, mga bibig, amen, sa pagpupuri, mga minamahal, yung ating mata, mga minamahal, ating gamitin. Kung meron pong mga liriko, mga minamahal, sabayan po natin sa pag-awit, amen, pagpupuri, ang song leader, mga minamahal, ating ipalakpak, ating mga kamay, mga paa sa pagpadyak, pag-indak, ating katawan, mga minamahal, amen, sa pag-indak, mga minamahal, at tayo po ay tumalon, sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, magkaingay na may kagalakan, hindi po tahimik na pagpupuri, mga minamahal, amen. Nais ng ating dakilang Diyos, talagang nakikita niya sa bawat kanyang mga anak na sila po ay nagagalak sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ating pupurihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon ng ating buong puso, mga minamahal. Amen? Ng ating buong kaluluwa at ng ating pong buong lakas. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Bago po tayo magpuri, mga minamahal, ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Tayo po ay tumayo at tayo po ay sama-samang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Ating pong hingi ng patnubay at paggabay na ating dakilang Diyos na tayo po ay samahan sa araw na ito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeida, maraming pong salamat, mahal na Panginoong Jesus, sa dakilang pagkakataon, privilege, pinagkaloob mo po sa bawat sa amin, na kami po, mahal na Panginoong Jesus, hallelujah, ay patuloy mong ginagamit sa iyong banal na ubasan. Maraming pong salamat, mahal na Panginoong Jesus, sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin, kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Hallelujah, mahal na Panginoong Jesus, kami buong puso, nagpapakumbaba, hallelujah, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang, humihingi po kami ng kapatawaran sa lahat po ng aming kasalanan, patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo bagos sa krus ng Kalbaryo. Aming pong dinadalangin, aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, patuloy pong palakasin, palusugin, pabayan po pong kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang pong buong sangbahayan. Langisan mo po, malapang Jesus, ang bawat yugto po ng aming pong pananambahan sa araw na ito, mula sa mga papuring awitin, joyful, solemn, sa mga buhay na patutuo na ihahayag, na mga pinagpalang mga anak, hallelujah, sa pagbibigay na aming kasamang bahagit handog, susi ng pagpapala, umalapang Jesus, hallelujah, sa mga papuring awitin, alay sa iyo ng mga pinagpalang mga awit, mula sa kupunan ng beloved Children's Choir, beloved Adolescent Choir, beloved Youth and Singles Choir, and beloved Jesus Finest Generation Choir. Higit sa lahat, langisan mo po, malapang Jesus, ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mangaral sa araw na ito, at sa amin pong mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. Pag-ingatan mo po sila, malapang Jesus, ilayo mo po sila sa lahat ng kapamakan, disgrasya, aksidente, provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. Aming hinihiling, o malapang Jesus, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyo pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Pagpalain mo po kaming lahat, malapang Jesus, at sa makapangyarang pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasuway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po'y magpupuri, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, sa ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Joshua Villaruz, upang tayo po'y pangunahan sa mga joyful songs. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, sa pangunguna sa ating MC. At bago tayo darako sa ating pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa kapintulo na lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakili, pagsamba, at pagpaparangali para lamang sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon, sa ating dakilang Diyos sa buhay. At aking din pinapabot ng hinablang paggalang sa ating dearly beloved
and Honorable Evangelist Pastor Waldy Estrada Almeda, at sa mga hindi malilimot ang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Linus Almeda, and their beloved children, grandchildren, children-in-law sa buong Almeda family, at sa lahat ng mga kasama natin, mga beloved pastor workers, mga beloved elders na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanilang beloved daughter, at Divine Nier, sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa mga datihan, mga baguhan, kapay welcome na welcome sa gawain ng ating pinagkamamahal Pinsus dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, at mga minamahal sa inyo mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers na patuloy na sumusubaybay sa gawain ng ating dakilang Diyos sa buhay. Ako'y nagpapabot ng pagpalang araw sa ating lahat, at sa mga ito, mga minamahal tayo dara ko sa ating pagpupuri sa rin pinagkamamahal sa mga joyful song. Subalit tayo muna umawit ng isang malumanin na awitin. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Talk to God about, tell Him that you need a friend to love, pray in Jesus' name, believe that God answers prayer. Have you told Him all your cares and wounds, every tiny little fear? He knows you can know He's always near, and He will answer His prayer. Cry when you're alone. To Him, you don't have to pray out loud. To Him, He knows your thoughts. On a lofty mountain He's there in the middle by a spring. He's there anywhere on earth you go. He's been there from the start. Find the answer in His words. It's true, you'll be strong because He walks with you. By His faithfulness, He'll change you too. God answers prayer. You
To Him you can cry when you're alone. To Him you don't have to pray out loud. To Him He knows your thoughts. On the lofty mountain peak, He's there in the middle by the stream. He's there anywhere on earth you go. He's been there from the start. Did you ever talk to God above? Tell Him that you need a friend. Hallelujah. To love you in Jesus' name, believing that God answers prayer. Have you told Him all your cares and wounds, every tiny little fear? He knows you can know He's always near, and He will answer prayer. You can whisper in a crowd. To Him you can cry when you're alone. To Him you don't have to pray out loud. To Him He knows your thoughts. On a lofty mountain peak, He's there in the middle by the stream. He's there anywhere on earth you go. He's been there from the start. You can whisper in the crowd. To Him you can cry when you're alone. To Him you don't have to pray out loud. To Him He knows your thoughts. On a lofty mountain peak, He's there in the middle by the stream. He's there anywhere on earth you go. He's been there from the start. Anywhere on earth you go, He's been there from the start. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isip
laban ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Praise the Lord! Hallelujah! Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakad. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala ng katapusan, nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may liwanag niya'y takbo sa aking landas. Pag-ibig niya laging namamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Glory! Hallelujah! Liwanag niya'y taglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Na si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O sa aking kahinaan, o palagpasin mo tunay.
Granny Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, but there's Jesus, let it be. I am weak, but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. You are my heaven, always forgiven and loving you. You put together my love forever, I will live for you. I was in pieces, wrinkled with creases until you came. Now I live only simply to worship your name. I've waited so long, but so was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled it through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And they wonder, did I love you from the start? I was confused then, lost in the world when I was spinning around. You stopped the spinning, gave me a beginning from a solid ground. Glory, hallelujah. Purpose, life, not the circumstances, I found you, Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave your word. I've waited so long, but I know I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And they wonder, did I love you from the start? I was confused then, lost in the road when I was spinning around. You stopped the spinning, gave me a beginning from a solid ground. No life has a purpose, life not the circumstances, I found you, Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave your word. I waited so long, but I saw what was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And they wonder why I didn't love you from the start. Okay, ganda ng umaga kay siya ng buhay ko at kay sila. At ako'y maghahanda na at aawit na papuri sa kanya. Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging maganda ang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Okay, ganda ng umaga kay siya ng buko, kay sila. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa kanya. Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging maganda ang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tanging daan, katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap ay magling, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating na si Kristo'y kapiling. Praise the Lord! Hallelujah! Tulad din sa umaga, may liwanag na ang buhay ko. Galing din sa kaliliman, puno-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal.
Laging maganda umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tagdaan at katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay maglim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, na si Kristo kapiling. Oh, siya ang daan, katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay maglim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, na si Kristo kapiling. Okay, ganda ng umaga, kay siya ng puhon, kay sila. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging maganda ang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Hallelujah! Tulad din sa umaga, may liwanag na ang buhay mo. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa, sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tanging daan at katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, na si Kristo kapiling. Oh, siya ang tanging daan, katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap pa rin magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, na si Kristo kapiling. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. Look, my Jesus, I love my dearest Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand around that morning and my journey is complete, they see the face of Jesus and they bow down at His feet. Maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. Do
Prince of Peace, will try Jesus, my Lord and my God. Do you know that Jesus is a man from Galilee? He made the lame to walk again and the blind eyes to see. Some say he was a good man who walked nearly shore. I'll try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. His fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace. He will try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. His fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace. He will try Jesus, my Lord and my God. Glory, hallelujah. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful, hallelujah, hallelujah. I shall sing as I've heard what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful, glory. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? My good Lord, wonderful. I shall sing as I've heard what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful? Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful? I shall sing as I've heard what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful? Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri habang buhay o kay siyang tunay. Glory, hallelujah! Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri habang buhay o kay siyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri habang buhay o kay siyang tunay. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri habang buhay o kay siyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Di mo man makita ang kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong magulo. Ako'y patuloy na malilingkod sa Kanya at kailanman di ako makangamba. Praise the Lord! Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailanman di ako mangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko
sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Sabihin man nila ako'y isang panatiko at pagtawanan ng dahil kay Jesucristo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan hindi ako mangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino man hahalang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Glory! Sadyang kailapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras na aking buhay pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya namawit ko'y sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras na aking buhay pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Glory, glory, hallelujah! Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya nang awit ko'y sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit, ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. Ang sarap umawit, awiting makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat dumamdama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi patingil sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyong itin na hindi kaya kumpasan. Ng mga wiging makasalibot na ang buhay namin noon ay nagturusan. Magmula na si Jesus ay makilala. Praise the Lord! Okay, sarap umawit, awiting makalangit,
puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galaw ligaya. Pagka damang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi patigil sa langit sa tuwa, sa galaw ligaya. Mga awit di makalangit, pangligaya sa iyong ngiti na hindi kaya tumasan. Ano mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusan. Ngunit ngayon masigla at masaya magmula si Jesus ay makilala. We're together again, praising the Lord. Glory, hallelujah. Together again, in wonderful. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Praise the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again, wonderful. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo, magkaisawin din siya. May mabuting mangyayari, mayroon di pagpapala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Kami ay aawi, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig. Pag inyong nalaman ay huwag nang ipagaliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig buhay na, si Jesus lamang ang lapitan. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, glory. He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brothers? I'm blessed, I'm blessed, glory. Yes, I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sisters? Hallelujah. Praise the Lord. Yes, I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed. There was a crowd gathered from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room, where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew at Pentecost, praise God, it's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said He will do, to be safe from the day of Pentecost, pray with your children too.
blowing again. Just like at the Pentecost, the wind is blowing again. I want to tell you what the love lifted me. Glory, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore. Very deeply stay with you, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the waters lifted me, now see am I want to tell you the love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell you the love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. All my heart to Him I give, ever to Him I live. In His blessed presence live, ever His praises sing. Love so mighty and so true, burst my soul best souls. Faithful loving service to Him belongs. I want to tell you that love lifted me. Glory, glory, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. Come on and shout from the mountaintop, proclaim it in the city and streets. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the city and streets. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on, shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Glory. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the praises of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the praises of the Lord. He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the praises of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the praises of the Lord. He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the praises of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the praises of the Lord. He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Praise the Lord. Rejoice in the Lord. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible says. When you went to the water and have been baptized,
my soul get happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Like the Bible, like the Bible, like the Bible says, I've got a Holy Ghost down in my soul. Like the Bible says, I've got a Holy Ghost down in my soul. Like the Bible says, when it wakes me up and I've been baptized, my soul get happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Like the Bible, like the Bible, like the Bible says, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Glory, glory, hallelujah. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. All over me. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it in my head, I can feel it in my mind, I can feel it. I can feel it all over me. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead. Glory, glory, hallelujah. He is alive. I can feel it all over me. I can feel it in my head, I can feel it in my mind, I can feel it. I can feel it all over me. There is power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder-working power. Glory, glory, hallelujah. There is power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. I feel love of Jesus, and that's alright. I feel love of Jesus, and that's alright. I feel love of Jesus, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. Feel the Spirit shouting, that's alright. I feel the Spirit shouting, that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit jumping, that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. That's alright, that's alright, alright. Rejoice, yes, rejoice, rejoice, you children of the Lord. Rejoice, yes, rejoice, rejoice, you children of the Lord. Rejoice, yes, rejoice, rejoice, you children of the Lord. Rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen.
shall praise the Lord, shall praise the Lord, the children of the Lord. Rejoice, let's rejoice, rejoice, the children of the Lord. Rejoice, let's rejoice, rejoice, the children of the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the very good Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord. Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. But Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, glory, glory, hallelujah. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, where Jesus made me whole. Some people are understanding that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, where Jesus made me whole. Some people are understanding. Glory, hallelujah. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, where Jesus made me whole. Some people are understanding that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. Over unto you, sacrifices of thanksgiving, and we offer unto you sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within. Bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah. Dito nagtatapos ang ating pag-awitin sa mga joyful songs na alay lamang para sa ating pinakamamahal na pinususa tayo na maidarako sa ating kasunod na pagpupuri sa pag-awitin naman natin ng mga solemn songs.
mga malumanay na awitin habang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, ay aking hinihiling na tayong lahat muli sama-samang manalangin upang tayo ay gabayan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa iyong pangalan aming pinakamamahal na Panginoon. Sa nandalangin ng beloved Pastor Waldis Estrada Almeda, maraming salamat sa pagpala pinagkala mo sa amin. Sa araw na ito, kami pinagkatipong-tipong sa dakong ito, pinarating ang bawat sa amin ng malulahati ligtas, naglaing kalakasan ng kalusugan. Ang buhay nito na nagaling sa iyo at bakit patuloy sa aming pagpupuri sa iyo kami lahat, ay minsan na palumalapit sa iyo paanan, nagsumama, nagsisisi, saan kami nasumpungan sa pagkakasala, mga pagkakamali at pagkukulang, ito may isa-isip salita sa gawa, patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banalugo, siyang magsukrus ng Kalbaryo, aming idadalangin, sa aming pagpupuri sa pamamagitan ng mga solemn songs, kahabagan mo kami, malpanso, samahan mo kami, kailangan ka namin, hallelujah lang isa, ang bawat papuring awitin namin ialay para lamang sa iyo, kasangkapanin mo, magsilbi dala spiritual, na pagpapalat, tanggapin mo ang mga awitin na ito, aming kumapalugdan, hallelujah, at aming idinalangin sa mga kapatiran. Naghahanda pa lamang sa mga oras dito, ikaw ang mag-provide sa kanilang mga gawiting pamasahe at mga sakyan. Ingatan mo ang iyong mga anak para tingin sa iyong bahay sambahan ng malulhati ligtas. Sa iyong banalagawain, pagpalain mo Luzon, Visayas, Mindanao, mag-isay bayong dagat, pagpalain mo kami at sundalan ng Beloved Pastor Waldis Estrada Almeda, aming nang kinakatugunan ng aming madalangin habang sama-sama ng pinapalayas, tinatalian, sinasaway lahat, itinatubay mo, di mo juga na kayo mga adlang, mabalaki sa pagpupuri, lumayas kayo sa paskes out. In Jesus' name, we bind the parties out. In Jesus' mighty name we pray, amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Tayo magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinagkamalapit Sus sa mga solemn songs. Tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved brother, beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalampang Jesus, amen. God bless po, beloved brother Joshua Villaruz. Tayo po ay magpatuloy mga minamahal sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa iyo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon at kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang tangtanglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa iyo ay walang matatamo sa mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali
kami magpupuri dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan kong iyon at kailanman sa iyo ay di mabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko yun at kailanman sa iyo ay di mabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan mong iyon at kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan kong iyon at kailanman sa iyo ay di mabibitaw. Sa buhay kong ikaw siyang tanglaw. I don't know, one cares, no one cares for me. I belong where no one can comfort me, but you came along. Now I feel that I belong. You gave me hope. Do I ever belong? So I made this song just to let you know how I feel. Just for you, my Lord. So I sing this song. Listen to my song of praise. Just for you. Oh, no one cares. No one cares for me. I belong where no one can comfort me, but you came along. Now I feel that I belong. You gave me hope, so I'll never be alone. So I made this song just to let you know how I feel. Just for you, my Lord. So I sing this song. Listen to my song, song of praise. Oh, just
walang pag-asa. Ang awit na ito ay nilikha ko mula sa puso, para lang sa'yo, iyahandog sa'yo. Ito'y pakinggan mo ang pagpupuri sa iyo. Ang akalang ko ay walang nagmamahal, kung nalulungkot walang dumamay. Pag nakilala ka, buhay ko'y sumigla, binigyan mo pa ako ng pag-asa. Ang awit na ito ay nilikha ko mula sa puso, para lang sa'yo, iyahandog sa'yo. Ito'y pakinggan mo ang pagpupuri sa iyo. Ang awit na ito ay nilikha ko mula sa puso, para lang sa'yo, iyahandog sa'yo. Ito'y pakinggan mo ang pagpupuri sa iyo. Di ko kaya bilangin, bituin ng ningning. Dagat ay di ko masukat, isakop ng paningin. Ang ulap ay bakit patuloy na lumilipad, at saan nagmula ang hangin na bagat. Ang pigilin ang umagay, di ko magawa. Sa buong kagandahan ng iyong mga ligtas, di masukat ang biyaya na sa'yo nagmumula. Sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kahanga kauyo, at karapat-dapat kang Panginoon. Kung anong di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahanga-hanga kauyo, karapat-dapat kang Panginoon ng lahat.
walang matulad sa maliit na langgam. Narito ako, buhay ko ay ibibigay, buong puso't kaluluwa sa'yo yalaan. Di masukat ang biyaya na sa'yo nagmumula. Di bagong umagay bumubuhos sa lupa. Tunay na kahangahang nakaulog. At karapat na patang Panginoon, kung paano di ko masukat ang langit at lupa. Di ko rin kayang sukatin ang ganong mong biyaya. Tunay na kahangahang nakaulog. At karapat na patang Panginoon, di masukat ang biyaya na sa'yo nagmumula. Sa bawat bagong umagay bumubuhos sa lupa. Tunay na kahangahang nakaulog. At karapat na patang Panginoon ng lahat. Napapagod ka na nga ba sa iyong buhay? May mga sandali, isip ko'y gulong-gulong. Kaibigan, nais kong iyong malaman. May Diyos na pwede mong malapitan. Ano mang kalagayan ang iyong sinusuong, huwag kang matakot, lumapit kay Jesus. Lahat halos ng paraan ay ginawa mo upang kalungkot ay maitlan. Hanggang ngayon, hindi ka maligaya. Kahit pa lahat ng nais ko'y makamtan. Ang hinahanap mo, tunay na kapayapaan. Kay Jesus makakamtan. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kung makatok siya sa pintuan ng iyong puso, huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kung makatok siya sa pintuan ng iyong puso, huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ika'y maligtas. Napapagod ka na nga ba sa iyong buhay? May mga sandali, isip mo'y gulong-gulong.
ng nais ko'y nakamtan. Ang hinahanap mo, tunay na kapayapaan. Kay Jesus makakamtan. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ika'y maligtas. Salamat po, Ama. Bawat araw na nagdaan, kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay naalay sa'yo. Dumating man ang tulos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo magbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Paghawakan mo, Ama, ako'y mapahiwalay. Alagarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo salamat po, Ama, na bawat araw na nagdaan, kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko iaalay sa'yo. Dumating man ang tulos,
rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo lagi ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umiibig sa dalamhati at sakit, ito'y aking ibisin hanggang sa'yo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo lagi ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umiibig sa dalamhati at sakit, ito'y aking ibisin hanggang sa'yo babalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, yung hawak pa rin. Ang puso ko'y umiibig sa dalamhati at sakit, ito'y aking bibigyan hanggang sa'yo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo lagi ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umiibig sa dalamhati at sakit, ito'y aking bibigyan hanggang sa'yo babalik. This is my desire, Lord, with all my heart, I worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul, I live for you alone. Every breath I take, every moment I'm away. All I have within me, I give you praise. And all that I adore is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul, I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away.
give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong kahangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong kahangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, hingin ng aming tinig, isisigaw sa buong mundo, dakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong kahangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, hingin ng aming tinig, sisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ng aming tinig, sisigaw sa buong mundo, dakilaan mo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ng aming tinig, sisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos,
will obey you, Lord, to walk in the way you will lead me. With all my heart, I will serve you. With all my heart, I will love you. With all my heart, I will give my all to you. With all my heart, I will serve you. With all my heart, I will love you. With all my heart, I will give my all to you. With all my heart, with all my heart, with all my heart. Oh, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord, God our Maker. Let us worship, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord, God our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture. And the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship, oh come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. O Diyos, Ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga tuwan. Mundo'y puno ng iyong pagpapala, sa iyong salita nagkulang. Hindi nagkukulang ang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina tayo mag-alay sa Diyos na sa atin ang bigay buhay. Oo, hindi natutulan mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin.
kasaganaan maging kayamanan. Amen, hallelujah. Sa pagsunod mo ay makakamtan. Di na tayo ay maghalay sa Diyos na sa atin ay nagbigay buhay. Hindi na kukulang ang biyaya mo sa akin, kaya't kita'y aking pupurihin. Daligtan at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo rin. You laid your hand, mighty Lord, on the way. Laid your wonderful hand on the prairie. Lord, you put forth the fountain to raise up the mountain. Oh Lord, keep your mighty hand on me. Laid your hand, mighty Lord, on the range. Laid your wonderful hand on the prairie. Lord, you poured forth the fountain to raise up the mountain. Oh Lord, keep your mighty hand on me. You touched the clouds, made the rain. From the rain you made the sea. From the sea formed the clouds, given life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touched the clouds, made the rain. From the rain you made the sea. From the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin. Pagkatilingan ng buhay ko sa Kanya nanggagaling, at sa Kanyang mga latay karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, ang Kanyang patawarin. Kay ganda ng Kanyang pag-ibig nasa akin. Amen, hallelujah. Ipinahiwatig ang puso ko'y pumipintig kay Jesus umiibig. Kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lang ang kailangan ko, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglipunan, upang magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ganda ng Kanyang pag-ibig nasa akin, ipinahiwatig ang puso ko'y pumipintig kay Jesus umiibig. Purihin at sambahin ang Diyos ay buhay, papuri ay alay. Purihin at sambahin ang Diyos ay buhay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awitin makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit,
kahit ang Diyos ay buhay, papuri ay alay. Purihin at sambahin, Diyos ang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting manalangin, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting manalangin, purihin at sambahin natin ang Diyos. Pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuti. Tunay ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos hindi kukupas, pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa, pag-ibig ng Diyos ay dakila. Pasalamatan ang Diyos, ang Diyos. Amen, hallelujah. Pagkat siya ay mabuti, mabuti. Tunay ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos hindi kukupas, pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa, pag-ibig ng Diyos ay dakila. Pasalamatan ang Diyos. Amen, hallelujah. Pagkat siya ay mabuti, mabuti. Tunay ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos hindi kukupas, pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa, pag-ibig ng Diyos ay dakila. Walang imposible sa ating Diyos, kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa'yo, inaasang higit pa sa'yo, hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya totoo, sobra-sobrang pagpapalad ang gabi na. Let the heaven rejoice, let the earth be glad, let the people of God sing in praise over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those on the mountains that feel that, shout for joy. Rise up and praise Him. He deserves
and praises. Let the heavens rejoice. Let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those on the mountains of the land, shout for joy. Rise up and praise Him. Hallelujah. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. Get all excited to tell everybody that Jesus Christ is. Get all excited to tell everybody that Jesus Christ is. Get all excited to tell everybody that Jesus Christ is. Jesus Christ is still the King of Kings, Lord of Lords. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Hallelujah. Rejoice. Everybody rejoice to the Lord. Hallelujah. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate, Jesus, celebrate. Let's celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Hallelujah. Celebrate, Jesus, celebrate. Hallelujah. Celebrate, Jesus, celebrate. He is risen. He is risen. And He'll live forevermore. He is risen. He is risen. Come on, celebrate. Hallelujah. Come on, celebrate the resurrection of our Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, rejoice, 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 the children of the Lord. Rejoice, everybody. Rejoice, the children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Say amen, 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 the children of the Lord. Amen, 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 the children of the Lord. Shout praise the Lord. Praise the Lord, praise the name of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. I feel the love of Jesus, and that's all right. I feel the
love of Jesus, and that's alright. And that's alright, and that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright, and that's alright, alright. I feel the Spirit singing. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright, and that's alright, alright. I feel the Spirit dancing. I feel the Spirit dancing, that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright, and that's alright, alright. I feel the Spirit jumping. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright, and that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright, and that's alright, alright. Oh, what a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Let us clap and praise the Lord. Let us sing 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 and praise the Lord. Let us dance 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 and praise the Lord. Let us jump, praise the Lord. Let us jump and praise the Lord. Let us jump and praise the Lord. Let us jump and praise the Lord. Let us shout, hallelujah. Let us shout and praise the Lord. Hallelujah. Let us shout and praise the Lord. Let us shout and praise the Lord. We come to glorify Jesus. We come to glorify Jesus. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify Jesus. Hallelujah. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we must love to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Of Jesus, we are assured. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we must love to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. There's power, wonder working power in the blood of the Lamb. There's power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. There's power, wonder working power in the blood of the Lamb. There's power, wonder working power in the blood of the Lamb. Praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Sa langit, napakaganda talaga. Napakasaya, maglalakad sa gitong daanan. Doon sa syudad na hindi nanunuma sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sa langit, napakaganda
iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Glory, hallelujah. And all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory, glory, glory. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos. Yung malakas sa palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon at tayo po mga minamalay Kanya pong muling sinamahan upang tayo po mga minamalay sa araw na ito makapagbigay uli ng mga papuring awit na iaalay natin sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng nagagalak, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At sa kampitulutan ng ating pong beloved preacher, ako bumabati sa magandang umaga sa ating pong mga minamahal mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming, ang ating YouTube, ay kayo po ay aming welcome. Magandang lamang po kayo mga minamahal. There are lots of blessing in store for us sa araw na ito. Napakarami po mga pagpapala na nakatago na ibibigay ng mahal na Panginoon sa araw na ito sa bawat isa sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Welcome na welcome po kayo sa panagawa ng ating mahal na Panginoon. Kayo na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito pinanguna po natin pong ginagalang at minamalibang lista at Malud Evangelist Welde Estrada Almeida. Praise the Lord, we give you honor and respect sa ating beloved Evangelist Welde Estrada Almeida, the end-time prophet of our living God, at maging sa kanila po mga anak, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers po, good morning po. At sa ating pong mga minamahal na talagang ating beloved elders na kasama natin ngayon, pinangasiwan po ng ating pong beloved preacher, Brother Buinier, sa kanyang mga anak, ating beloved Mr. Vines, good morning po. Sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At ating pong welcome home yung ating pong mga spiritual warriors. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Grabe. Amen. Talagang yan po mga minamali, talagang kahabagan na mahal na Panginoon lamang. They were there for so much number of days. Talagang marami pong araw nandun. Na-miss natin sila. Amen. At yan po mga minamal, ginawa nila yan, hindi para pumunta lang doon, kundi para ganapin ang kanilang katawagan bilang mga anak ng Diyos, ipamalakaya ang salita ng ating mahal na Panginoon. Magligtas ng mga nawawalang mga kaluluwa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At mamaya lamang po mga minamahal ay ating po mapapakinggan ng ilan sa mga kanila po maipapahayag na mapasalamat sapagkat grabe po ang bawat isa ay talaga nasasabik na mapakinggan ng mga himala ng ating mahal na Panginoon. Though everyday ating po nakikita mga himalang yan, but sabi nga may mga hindi maabot-abot na mga areas before hindi natin napupuntahan na talagang kinakailangan pasyalan personally upang ipahayag ang salita ng ating mahal na Panginoon upang sila magkaroon ng kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Isang napakalakas na palakpak ating ibibigay sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Welcome home po sa ating niyo po lahat. At of course, pinapauna ng ating beloved ordained preacher. Kasama na po natin ngayon ang ating beloved ordained preacher. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at maging sa ating po mga ating beloved survives. Talagang na-miss natin yung place na yan ng ilang araw din. Amen. Ilang bang na nagawain. Wala tayong nakikitang Ate Vines dyan sa area na yan. But now, tayo pinagpala sapagkat kasama natin po ang ating mga minamahal kapatid sa araw na ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo na po itadako mga minamahal sa bahagi ng ating pong pagpupuri, ang pangayag ng mga buhay na patutuwa. And we will listen the testimonies of Jesus mula sa ating pong mga minamahal kapatid na pinagpala at ating pong pinaganda mga sumusunod. Ating beloved brother Alvin Reyes, ating pong beloved sister Mary Ann Arcilia, ating beloved brother Cesar Ibanez, ating pong pinaganda, ating beloved sister Trixian Bigaong, ang ating pong beloved brother Joshua Villarus,
at ang ating pong beloved sister Divine Grace, ating Ate Vines, Divine Grace Near, beloved daughter po ng ating pong beloved na ordained preacher. At kung may time pa po, ating din pong pinaganda ating beloved brother John Aquino. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat na nagagalak, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At panatili natin yung kagalakan na yan. Bagamat mainit mga minamahal. Amen. Malinsangan ang panahon. Sabi nga, the more na tayo magpakainit. Amen. Sapagkat mas mainit sa impyerno. Amen. Amen. At at least tayo may paypay. Tayo mga minamahal, may spaces. Ibig to say, meron pa ring hangin na dumadaan. Kaya dapat ipagpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! At narito na po ang ating mga kapatid. Lahat na po muna ng handa makinig ng mga buhay na patotoo po. Malakpak muna ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! At na po ibigay po pagkato sa ating pong beloved brother Alvin Reyes, ating beloved elder, para sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Mary Ann Arcilia. Amen. Ating beloved adult choir, please prepare. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang, ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, at atin din pong pinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. At lagi po nating inaalala mga minamahal ng mga pinagpalang turo at aral na iliwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida at maging sa kanila pong mga beloved children, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bobornier, katuwang po ating pong beloved sister Ate Vines, maging sa ating pong mga beloved elders, sa ating pong lahat, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, isang mapagpalang umaga po sa ating pong lahat. Sa Praise the pangalan Lord, po amen. ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At akin din pong i-share mga minamahal ang mga pagpapala, mga karanasan na amin pong naranasan, mga minamahal. Ang iyong abang lingkod, mga minamahal, talagang ayaw na ayaw kong sumama o ayaw na ayaw kong bumiyahe talaga mga minamahal sa isang dahilan sapagkat ako'y mahihiluhin sa biyahe mga minamahal. Kunting biyahe lamang, talagang lahat ng kinain ko, talagang iniluluwa ko, curious po sa mga kumakain, lahat po ng kinakain ko mga minamahal. Yung sa preachers meeting, mga minamahal, alam ng mga kasama ko yan, mga minamahal, talagang sabi ko, parang halos mamatay na ako sa kasusuka, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, sabi ko sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, alam ko, mahal na Panginoon Jesus, ito'y kalooban mo, kaya't ikaw na po ang bahala sa akin. Sabi ko sa akin yung pinakamamahal na Panginoon Jesus. Himala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, sa biyahe, mga minamahal, sa van, maging sa barko, sa bangka, mga minamahal, nawala yung aking pagkahilo, mga minamahal. Praise the Lord, amen, hallelujah. Ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At yung biyahe po namin yun, mga minamahal, himala, mga minamahal, ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sapagkat marami sa mga kasama namin, sa mga nagbabiyahe, sabi nila, sa buong buhay ko na pagbabiyahe ng ganitong buwan ng June, sabi niya mga minamahal, sapagkat kapag June, doon po sa mga barko talagang doon sa dagat, maalon na po yan mga minamahal. Subalit himala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung alon, mga minamahal, yung dagat, payapang payapa. Habang kami Praise the Lord, naglalakbay amen. patungo po sa dako po ng Palawan, mga minamahal. At yun nga, mga minamahal, nandun na po kami sa Palawan, mga minamahal. At talagang sinunod namin ang bilin natin pong beloved ordained preacher. Sabi po niya sa amin, huwag niyong kalilimutan ang magpuri talaga. Umaga, 4:00, madaling araw, gumising para magpuri bago kayo humayo at bago kayo matulog, magpuri ulit. Kahit ano ang pagod nyo, magpuri kayo. Huwag niyong pababayaan ang pagpupuri. Yun nga po ang aming ginawa, mga minamahal. Gigising ng 4:00 para magpuri at hahayo sa umaga, mga minamahal. Pagkatapos, darating ang hapon, 3:00 o 4:00 ng hapon, magpra-practice pa ang mga beloved choir, mga minamahal. At pagdating ng 8:00, kakain muna yung mga aming kasama na mga beloved pioneers choir. Sila muna ang kakain. At pagkatapos nilang kumain,
kami naman po ang kakain, mga minamahal. Matatapos kaming kumain alas 9, alas 10 na po ng gabi, mga minamahal. At hindi pa kami pwedeng matulog. Magpupuri muli, mga minamahal. Kami lahat na mga kasama ko, magpupuri ulit, mga minamahal. Talagang sabi ko, ganito talaga, tayo'y nakikipagbaka sa yung ating ginagawa ay para sa pagwawagi ng mga kaluluwa. Praise the Lord. Yan mga minamahal, talagang sabi ko, pagod ang katawan, mga minamahal. Subalit, himala ng mahal na Panginoon. Paggising sa umaga, panibagong lakas. Praise the Ang Lord. ibinibigay Amen. Hallelujah. ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Amen. At dito na po nagtatapos, mga minamahal. Upang ang aking mga kasama, mayroon pa rin parang matitira pong papasalamat, mga minamahal. Hindi ko na po susuluhin ang pagpapala, mga minamahal. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Totoo yung sabi ng Biblia, it's not by might nor by power, but by the Spirit, saith the Lord. Palakpakan po natin ang mahal na Panginoon. Totoo lang po, mga minamahal, talaga nandyan, mga minamahal. Physically, sometimes talagang mapapagod at mapapagod ang ating mga warriors, mga spiritual warriors, mga minamahal. Amen. Amen. Nandun, fasting pa. Amen. Pagod pa at sila doon, mga minamahal, sapagkat limitado ang kanilang number sa kanilang pagdako sa Palawan, mga minamahal. Ngunit ang Diyos ang nagbibigay sa kanila ng kalakasan upang ganapin ang kabutihan ng ating mahal na Panginoon para sa ating mga minamahal na kababayan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord sa mga nakakaisang panalangin ng mga anak ng Diyos. Yan ang dahilan kung bakit naging mapagtagumpay ang ating banal na gawain na ginanap doon sa Colyon, Palawan. Palapakan po natin mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Kaya nilang medyo bawasan ng konti ang base ng ating control. Masyadong mabase masyado. Amen. At habang naganda ating mga beloved adults choir, tayo muling tumayo at umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, we're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. Palapakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ating samahan mga minamahal, ang ating pong mga minamahal na mga awit sa kanilang iaalay sa ating mga pinabalabat brethren. Let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Pagkilos mo'y aking inaasam, pagkat sa'yo ko lang natagpuan ang tunay na kagalakan. Nais kong ika'y maranasan, tibok ng puso ko'y ikaw lamang, kaya't ngayon, bukas at kailanman pagsamba ko'y iyan. Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso kong ito ay mahalagin. Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso kong ito ay mahalagin. Praise the Lord. Hallelujah. Nais kong ika'y maranasan, pagkilos mo'y aking inaasahan, pagkat sa'yo ko lang natagpuan ang tunay na kagalakan. Praise the Lord. Praise the Lord. Nais kong ika'y maranasan, tibok ng puso ko. Glory, glory, glory. Hallelujah. Hallelujah. Kaya't ngayon, bukas, kailanman, pagsamba ko'y iyan. Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasabahin. Buong laman ng puso ko'y mahalagin. Walang hanggan kitang
Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasabayin. Buong laman ng puso ko ito'y mamalagi sa'yo. Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasabayin. Buong laman ng puso ko mamalagi sa'yo. Hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasabayin. Buong laman ng puso ko mamalagi sa'yo. Buong laman ng puso ko ito ay mamalagi sa'yo. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord, praise the Lord. God bless you, beloved choir. Amen. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon at tunay nga po mga minamahal na talagang walang hanggang kitang pupurihin. Sabi nga ng awitin. Amen. At yan po mga minamahal. All thing we could do, the only thing we could do is yung tayo po ay magbigay papuri sa Diyos. Amen. Hindi natin mababayaran lahat ng ginawa ng Diyos sa ating bumabuhay. Ang tangi natin magagawa ay ang pasalamatan ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po. At akin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating mga kapatid. Ating beloved sister Mary Ann Arcilia. Sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved brother Cesar Ibanez. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba po ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Nagpapaabot din po ako ng dobling pag-alang sa ating pong beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida. At patuloy din po natin inaalala ang banal na turo at aral po ng ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa lahat po ng beloved Almeida children, sa ating pong mga minamahal na manggagawa, at sa inyo pong lahat mga minamahal na kapatiran, ako po'y bumabati ng magandang tanghali na po sa inyong lahat. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na andyan na ako po umiyak po mga minamahal dahil sa kagalakan po mga Praise the Lord. Amen. dahil hindi po talaga biro po yung ang naganap na krusada po sa may dako ng Kolyon, mga minamahal. Dahil nandyan po na talagang ako po ang naka-observe po lahat ng mga pagsubok, mga gawa po ng kaaway, mga minamahal. Subalit, andyan po na hindi po kami pinabayaan ng ating pong pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. na Amen. Hallelujah. talagang hindi niya po pinaghari ang kaaway, bagkus na naig pa rin ang tagumpay ng ating banal na krusada, mga minamahal. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na grabe pong pagpapala na ipinagkaloob niya po sa akin, mga minamahal. Triple blessings po, mga minamahal. Unang-una po, mga minamahal, na andyan na ako'y kinahabagan na mapili po, mga minamahal, na makasama po dahil ang iba po ay gusto rin pong makasama, sabalit hindi po sila na kasama or napili, mga minamahal. Sabat ako po na talagang hindi ko rin po ine-expect na makakasama po ako dahil may work din po ako, tapos may pamilya din po akong iiwan, so hindi ko na po ine-expect, mga minamahal. Subalit hindi po natin alam ang kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon na ako kanyang pinili. Kaya grabe pong pagpapala po sa akin na maganap ko po ang aking tungkulin bilang mang-aawit at kabalikat po ng ating banal na gawain, mga minamahal.
At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na tunay po na andyan na po yung pagpapala sa akin na hindi pa po ako nakakaalis, mga minamahal. Talagang marami na po akong nare-receive ng mga financial support, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Sabi ko, grabe talaga ang ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang pagpalugdan mo talaga yung kanyang pagkatawag sa iyo at talagang taos puso mong susundin, mga minamahal. Walang imposible po talaga sa ating That's right. pinakamamahal na Panginoon Jesus Amen. na andyan na bago po kami umalis na ilan na po yung support na pinagkalo po sa akin at akin po yung pinapasalamatan na pagpalain po kayo na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil mula nung aming pag-alis, sa aming pong pagbabiyahe papuntang Manila, hanggang sa pagsakay po ng barko, mga minamahal na kami pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoon na Amen. walang anumang aksidente or mga aberya po na kami hindi po makarating sa dako ng Palawan, mga minamahal. Dahil gaya din po na sinabi ng ating beloved brother Alvin Reyes po, mga minamahal, na napakapayapa po ng tubig ng papunta po kami sa dako ng Palawan na 2 days po kami, 2 days 2 night po, mga minamahal, na parang nakadaong lang po yung barko na hindi namin maramdaman yung giwang ng barko, mga minamahal. Napakatahimik po talaga. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na kami pinag-ingatan hanggang sa aming pong pagbabalik dito, mga minamahal, na bagamat medyo doon po na yung sa pagsakay po namin sa barko na medyo nanibago po kami dahil nahihilo-hilo po kami na pagka naglalakad po kami, para po kaming lasing, mga minamahal, dahil medyo malakas pa ata yung alon. The time kasi may low pressure area na nababalitaan po namin na nabubuo po, mga minamahal. Subalit sa kabutihan pa rin po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na kami hindi po pinabayaan, na kami nakabalik po dito ng maluwalhati. Praise the Lord. Amen. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sabi ko nga po na hindi po biro yung aming napagdaanan dahil alam niyo, mga minamahal, talagang napakapalad po natin na nandirito po na tayo nakapagsasagawa po ng ating banal na gawain ng maayos, na kayo po ay nakaupo, mga minamahal. Dahil nung pagdating namin, wala po tayo kasing talagang pastoral house sa dakong doon ng paggaganapan po natin ng krusada. Bali, medyo may kalayuan po yung mga outreaches po na pinagdadaosan po ng gawain. Subalit, talagang naghanap po kami, mga minamahal, ng mapagsasagawaan dahil yung nakasulat po sa July 1 to 3 na venue po natin sa school ay pinayagan lang po kami doon sa araw lang po na yun dahil ongoing pa po yung graduation ng school. Bali, ayaw po kaming payagan ng principal na magsagawa ng ating banal na gawain doon. So, mga minamahal, naghanap po kami na para lang po kami ay makapagdaos po ng ating service. Sa kahabagan naman po ng ating pinakamamahal na Panginoon ay talagang nag-provide din po siya, mga minamahal, ng aming mapagsasagawaan na talagang libre po, mga minamahal. Kaya po rin po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na bagamat andyan may kaliitan po dahil nung nag-boarding house na po yung mga iba't ibang outreaches po sa dakong doon, talagang napakarami po namin, mga minamahal. Choir pa lamang po, punong-puno na po yung room ng daycare, mga minamahal, dahil sa daycare center po kami nakapagsagawa dahil yun lang po yung available, mga minamahal. At tunay po na mga kapatiran po natin, bali nasa labas na po ng room dahil hindi na nga po kami magkasya, mga minamahal. Grabe po, mga minamahal, na talagang maipush lang po namin ang ating banal na gawain. Talagang nagtsatsaga po kami, mga minamahal, na napakainit po, mga kapatiran, nakatayo po, mga minamahal. Subalit andyan po na talagang yung nalulungkot yung puso mo dahil ganun po yung pagsasagawa ng ating banal na gawain. Subalit andyan na pinapawi po ng ating pinakamamahal na Panginoon na andyan na patuloy niyang ibinubos po yung kanyang banal na presensya na grabe po, Praise mga the Lord. minamahal, ang kapuspusan ng ating mga beloved choir, mga minamahal, dahil talagang nasasabik din po sila na makapagsagawa ng banal na gawain, na sama-sama po, mga minamahal. At hindi lang yan po, mga minamahal, sa pag-iingat po sa amin dahil yun nga po yung flow po ng life po namin doon, mga minamahal, na
pag umaga po talagang sounding po, and then after ng sounding, practice po kami mga minamahal. May time talaga na bumubuhos po yung malakas na ulan, mga minamahal. Bali, medyo may kalayuan po sa boarding house po yung pinagpa-practicean po namin at venue po ng gawain, mga minamahal. Nilalakad po namin yan, mga minamahal, dahil napakamahal po ng pamasahe po sa tricycle. Kung araw-araw po na mamamasahe kami, talagang mauubos po yung budget po namin, mga minamahal. Kaya nilalakad na lang po namin yan, mga minamahal, na bagat minsan talagang nababasa po talaga kami ng ulan, mga minamahal, na yung iba po sa pag-uwi, talagang andyan po yung pagod din po nila sa pagsasounding, pagpapractice, na andyan sa kanilang pag-uwi ay mababasa pa po sila, mga minamahal. Subalit andyan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Praise atin. the Lord. Amen. Talagang physically, mga minamahal, patuloy po kaming pinapalakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na andyan sa mga pagsasagawa po namin na talagang ang dami po talagang hadlang ng kaaway, mga minamahal, dahil yung sa venue po natin, bali pinahintulutan na lamang po kami na mag-arrange po ng mga instrument, bali Webes po ng hapon, kasi nga may seminar pa po raw yung mga teachers, ayaw po nila ng magulo or maingay, mga minamahal. Kaya parang ang preparation po namin talagang parang rush po, mga minamahal, na andyan po, tunay po na hindi po naging hadlang yung mga bagay na yan na naidaos po namin ang First Crusade hanggang sa matapos ang Third Crusade ng talagang andyan po yung tagumpay na ipinagkaloob po ng ating pinakamamahal Amen. na Praise the Panginoon Lord. Jesus. At grabe mo na nakakapawi po talaga ng dahil andyan po talaga kaakibat po talaga yung sakripisyo, mga minamahal, na mararamdaman sa yung pagtitiis, paghihirap. Subalit andyan po na nakakapawi po, mga minamahal, na pag nakita mo na yung bunga ng yung ginagawa, na andyan na pinapalugdan ng mga tao yung mga invitation po, na andyan po na yung mga raming kaluluwa po ang naligtas, mga minamahal. Praise the At Lord. may isang napansin po ako, mga minamahal, na isang baguhan po na sa kahabagan po ng mahal na Panginoon. First, second, and third crusade po na andyan na dumalo po siya, mga minamahal, na nasa harapan po siya, mga minamahal. At nabibless po talaga ako, mga minamahal, dahil second crusade, may dala na po siyang bunga, mga minamahal. Baguhan pa lamang po yan, second crusade, may dala na po siyang bunga hanggang sa Third Crusade, nanatili pa rin po siya, mga minamahal. At grabe po, mga minamahal, dahil nung Third Crusade po, mga minamahal, siya po ay may dalang paninda niya, mga minamahal. Tunay po na binigay na lamang po yan ng libre sa amin, mga minamahal. Kapurin po ang ating pinakamamahal Amen. na Praise the Lord. nakisama pa rin po siya, mga minamahal, sa picture taking po ng after ng Third Crusade, mga minamahal. Talagang galak na galak po siya, mga minamahal. Kaya talagang nabibless po kami sa taong yun, mga minamahal, at nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na andyan na patuloy talaga kaming pinag-ingatan, mga minamahal. Grabe po, hindi ko po alam kung paano ko po pasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa sarili ko lang po talaga, hindi ko po talaga kayang gawin ng lahat, mga minamahal, dahil almost lahat po ng, yun nga po, mga problema talagang sa akin po sinasabi, mga minamahal, na hanggang nire-report ko po sa ating beloved ordinary preacher, mga minamahal. At bawat hakbang, mga minamahal, ay hindi po basta-basta, mga minamahal. Kahit akin po yung pinapasalamatan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Kapurihan na sa ating mahal na Panginoon lamang. Talagang ito na nga po, mga minamahal. Talagang diyan natin ma-appreciate yung talagang katawagan ng mga nangunguna sa ating pong banal na gawain. Amen. Kung sabi nga ng ating mga kapatid, sabi niya, lahat ng problema nasa akin, pero lahat ng nasa akin, ipino-forward ko pa rin sa beloved ordinary preacher. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Susulpi pa rin. Dito nga sa atin, sa totoo, nakaralinggo, medyo nagka-aburido kami, di nyo lang alam. Amen. Pero lahat, bato namin sa ating beloved Mr. Vines. Nakita niyo kung paano nila ginagawa yung, kung paano nila minamaneho yung ating banal na gawain upang tayo, mga minamahal, lahat pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen.
Hindi natin nakikita yan. But sabi nga ng Biblia, mga minamahal, lahat, iba't iba may mga katawagan, kaya magmahalan ng mga anak ng Diyos. Amen? Dapat nagpapanalangin na mga anak ng Diyos sapagkat maaaring akala natin napakadali. Pero kapag tayo na ang nandoon, hindi pala ganun kadali. Ipanalangin natin ang ating mga minamahal na manggagawa, ating mga nasa mga nangunguha sa atin, at siyempre, ganun din sila. Araw-araw, ipinapanalangin din tayo. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Isa pang gusto kong puntusan dyan, mga minamahal. Nakita nyo, nung nag-decide ang ating mahal na kapatid na magpagamit sa mahal na Panginoon, sabi niya, posible ako pupunta, mayroon akong baby, mayroon akong pamilya, bakit hindi ako pupunta? Amen? Pero saan pinagtataka niya, nung nag-decide siya na siya pupunta, tataka siya. Ang daming blessing na dumarating sa kanya, nagagaling sa kung saan-saan. Palabang po natin ang ating malabay noon. Totoo ang salita ng Diyos na kapag sinabi ng Biblia, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Palapakan po natin ang ating malapay noon. Praise the Lord. Amen. Ang dami mga hadlang. Nakita niyo mga minamahal, grabe mga minamahal. Bago pa nga lang tayo magkrusado doon, namatay nangunguna doon eh. Amen. Yung pinaka-leader na doon, yung pastor doon. Ibig sabihin, grabe. Hadlangan talaga. Amen. Pero sabi nga, ang plano ng mahal na Panginoon, mangyayari at mangyayari. Amen. Gaano mang grabe yung mga hadlang na yan. Sabi nga, bago ka pa dumarating sa dakong ipinangako ko sa iyo, lahat ng mga hadlang, aalisin na ng mahal na Panginoon. Nandun ang mga anghel, inaalis niya yung mga hadlang para sa iyong pagdako roon. Ang balon na hindi mo hinukay, iinom ka doon. Palapakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Tahanang hindi mo ginawa, doon ka mananahan. Bakit? Inihanda na lahat ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Glory to Jesus. At yan, siyempre, sa pagkakaisa natin, mga minamahal, mga anak ng Diyos, prayers, fasting, financially, nandun tayo, nagbibigay tayo ng mga financial sa mga special offering po natin. Amen. Nakita niyo mga glory to God lang. Sa totoo lang, kawalan yung ating mga kapatid na mawala dito. Sa totoo lang. Unang-una, nangunguna sa paawit. Amen. Pero glory to God, tinan nyo nung overnight, pinagpala tayo mga minamahal, ang ating mga choir members, ang mga adult choir natin, nagagamit para magpaawit sa panahal ng kongregasyon ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ating mahal na Panginoon. Alam ko maraming mga talentong nandiyan sa gilid-gilid, ayaw lang lumabas. Pero lahat ng bagay, nagkalakip-lakip upang sa kabubuti ng anak ng Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mula para sa ating mapagpalang Diyos. Amen. Narito na po ating mga kapatid, ating blood brother Cesar Ibanez sa kanyang pasasalamat sa ating malapay. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Trixiam Bigaong at ating pong pinaganda ating mga beloved Children's Choir. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagsasambat, pagdadakila ay nauukol lamang sa ating pinakamahal na Panginoong Isus. Kaya namin po ang dobleng pagbati sa ating mahal na Pastor Welder Estado Almeda, sa kanyang beloved children, at ang pagunita sa alaala turo ng ating mahal na Pastor, Pastora Lina C. Almeda, gayon din sa kanyang beloved children, at katuwang kanyang mga manggagawa dito sa atin, sa panguna ng ating ordained preacher, Buboy Nir, sa ating Sister Vines, at sa ating pong lahat, magandang umaga na po sa atin. Ako po ay sa kabutihan ng mahal na Panginoon. Ako po ay napasama sa kusada, sa naganap na kusada nitong nakakaan sa Coron, Palawan bilang isang manunugtog. Noong pagdating pa lang po namin doon, na kami nang sa gabi nag-rehearsal na kami, meron na pong announcement ng ating Pag-asa na meron pong bagyo na magaganap. So talagang maganda ang kanilang forecasting, ang pag-accurate talaga. Dahil nung pagdating pa lang po namin doon, habang kami nagkakaroon ng rehearsal, talagang bumubuhos ang napakalakas na ulan. Tapos na po yung aming pag-rehearsal, magagabi na po, halos pa gabi na, ay tuloy-tuloy pa rin po ang pagbuhos. Ngayon, kung hindi po tayo napupuno, katulad po sa akin nung mga oras na po na pagdating ko, nagkaroon po ako ng kaunting alinlangan na sabi ko, paano na kaya sa umaga na ito at kung ganitong bubuhos ang ulan? Ano na mangyayari sa amin? Dahil siyempre po may mga soundings tayo, paano, ilan na kaya yung dadalo? Ngunit talagang ang tao, ang kapangyarihan ng mga tunay na mananampalataya, kapag punong-puno ng panalangin at ng tinatawag na pag-aayuno,
na kagaya na itinuri sa atin ng ating mahal pastor, talagang dinidinig ng ating mahal na Panginoong Hesus. Sapagkat Praise the Lord. nung unang araw po ng aming kusada, sa kabila ng mga advisory po ng NDRMC, ng pag-asa na po na yan, talaga pong pinaliwanag niya po ang buong kalangitan sa kabila ng kami. Praise the Lord. Amen. Malugod po kami at maluwalhati kaming nakapagkusada ng matiwasay, matagumpay. Sapagkat yung sinasabi nila na maalon, na malakas, sapagkat yung dagat po sa amin, tatawid ka lang po ng kung andito po sa tabi, nasa school po kami, pag lumabas ko po, kalsada na. Yung kalsada na po, yung kabila nun, dagat na po. At yung dagat na po na yun ay tinatawag na para siyang malalim na dagat kasi breakwater, may bato lang po para hindi po pumaspas ng napakalakas na alon. Ngunit talaga sa kabutihan ng Panginoon, dahil po sa ating tibay ng ating pananampalataya, sa tibay sa haba ng ating pananalangin, sa pahaba ng ating pag-aayuno at pagpupuri, talagang winilolhati niya ang unang kusada namin. Pinaliwanag niya ang kalangitan. Praise the Lord. At hindi Amen. po umulan. Hanggang pong natapos ang aming gawain, nagulat na lamang po kami. Hanggang po sa rehearsal, umulan na lamang po siya nung nandun na po kami sa aming mga kabahayan. Kaya talagang doon po ay nasaksihan ko na po ang kapangyarihan. That's right. At ang tunay Amen. na may pananalig sa Diyos at ang tamang pananambahan at ang tamang pananampalataya talagang dinidinig ng ating mahal na Panginoon. Idagdag ko pa po rito ang mga naghahayo po doon sa atin po, may mga nauna pa po doon, yung mga nagsasoundings po natin, naka-encounter po sila ng mga hindi po kaya-aya sa ating mga kapwa, mga nilalang. Inaharangan po sila na magpaskil ng mga tinatawag nating mga banners and billboards na yan. Ngunit, nung tayo po'y dumulog sa mas pinakamatataas sa ating chief of police ng ating bayan, sapagkat yung mga barangays, yung mga namamahala doon sa mismong lugar na po na ipinagbabawalan po tayo. Nung tayo dumulog po sa ating mismong chief of police, hindi pa po niya tinatapos kung ano po yung kanyang layo na intensyon. Binabanggit po lamang po niya ang Jesus Miracle Crusades po sila. Itigil na daw po niya at magpatuloy po kung ano pa ang gusto nating gawin. Kung magpaskil, magpaskil. Praise the Lord. Amen. At kung hindi pa po natatapos diyan, nung matapos po magsabi niya magpaskit, ibinigay niya po yung kanyang emergency hotline na kung sino man ang manggugulo, mayroong mang tatanong, tawagan kaagad-agad siya at dali siyang re-responde. Kaya Praise the Lord. Amen. talagang ipinakita sa atin kung gaano kapangyarihan ang Diyos natin, Panginoon. Kaya naman po sana po magpatuloy po tayo, pagtibayin natin ang pananalig at pagdulog sa atin. Kaya naman ang mataas na papurit, pagsambat, pagdadakila ay nauuko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pumalakpak po tayo ng napakalakas sa ating malapay. Palakpakan po natin. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Yan po ang dahilan kung bakit natin tinatawag yung ating mga kapatid, mga spiritual warriors. Amen? Amen? Sapagkat kung tayo siguro pupunta doon at medyo kulang-kulang tayo sa panalangin at medyo talaga mahina-hina tayo talaga, talagang atras na tayo. Amen? Mantakin niyo yan, magpaskil, hindi pinapayagan. Kung ano, dami-daming hadlang, mga minamahal. Pero binigyan ng sapat na katalinuhan through the prayers, of course, ng ating beloved evangelist Well Estrada Almeida, ang ating beloved ordained preacher, nandun para ating paggabay at nagagawa ang mga bagay na kita nyo. Bago palang banggitin pa lamang ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, hindi pa nga tapos eh. Sabi niya, walang problema yon. Ikabit ang lahat ng ikabit at gawin ang gustong gawin. Itong number ko. Pag may humarang sa inyo, tawagan niyo ako. Palakpakan po natin ang ating wala Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Hindi natin kakilala mga yon. Amen? Amen? Pero Diyos ang ating kilala. Diyos ang humipo sa kanilang puso. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin mahal na Panginoon. At habang naganda, ang ating mga beloved children's choir, tayo muling tumayo. At grabing mga We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord. At bago natin ibigay po pagkatapos sa ating mga minamahal na mga awit, mga children's choir,
ating binabati ang ating mahal na nanay Nida Bakuyag. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Happy birthday! Amen. Ang pagbati po ay galing sa ating mahal na pastor, sa ating beloved preacher, sa kanyang mga ating beloved Sister Vice, lahat ng mga choir members po ninyo, natin lahat at sa lahat ng mga kapatiran at yun po napakainam na tayo po mag-celebrate ng ating po mga birthdays na tayo po ay naglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Panapangan po natin malabayan. Happy birthday po, Nanay Nida. At sa lahat ng mga nagse-celebrate ng kanilang kaarawan, sa buong buwan na ito ay atin na pong ipinaabot ang mga pagpapasalamat sapagkat kayo po ay kabilang sa royal family of the living God. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord at ating samahan ang ating mga minamahal mga awit. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Minsan na pa natin palakpangan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lord to Jesus.
Jesus, beautiful Savior, God of all majesty, risen King, love of God, holy and righteous, blessed Redeemer, bright
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. How beautiful is your name, name above every name, Jesus. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much, Lucius. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Amen. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon na sa kanilang murang edad, sa kanilang kabataan, ay talagang natututo upang mga galaw, ayos, salita na sa kalooban ng mahal na Panginoon. Amen. Sabi nga ng Biblia, train up a child habang siya po ay bata at sa kanyang paglaki ay hindi niya ito hihiwalayan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Yung malakas sa palakpak, mga minamahal. Amen. Glory to God. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. At na po binibigay ang buong pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved sister Trixian Bigaong sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya na ating pong beloved brother Joshua Villarus. Amen. Beloved youth and singles choir, please prepare. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesus. Amen. Ako man din po yung nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating iginagalang at minamahal na Pastor Will de Estrada Almeda. Ganun din po sa mga di malilimutang turot aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda. Ganun din po sa buong angkan ng beloved Almeda family, sa ating po mga beloved workers, sa ating po mga beloved elders, sa inyo po mga beloved kapatiran. Ako po'y bumabati po na isang mapagpalang tanghali na po sa ating lahat. Tunay nga po, unang nagpupurit, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa muling gintong pagkakataon na ito na maibahagi ko muli ang mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus na ginawa niya po sa aming buhay. Tunay nga po, una na nga po dyan, lubos ko pong pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Jesus sa matagumpay na pagdaraos ng crusade dyan po sa may dako ng Kulyon, Palawan. Tunay nga Amen. po, Praise the Lord. na bagamat andyan yung bago po maidaos yung crusade na po yan, gaya nga po na sinasabi ng aking mga beloved kasamahan, andyan yung mga hadlang, napakaraming hadlang mga minamahal. Andyan yung una na nga dyan, yung venue din po natin. Tunay nga po na napakahirap, pabago-bago ang mga desisyon na kanilang ibinababa, pati rin po yung time na rin po na yung riser po natin na ipinapagawaan dyan niya, pinalabas po yan dahil nga po may gagawin din po sa kanila. Tunay nga po kami, ngunit kami patuloy na nampalataya sa ating pinakamamahal na Jesus. Tunay nga po rin po na yung ordinary Sunday nga rin din po, andyan din po na tunay na naglalaob ng ating pinakamamahal na Jesus ng isang venue, daycare center. Andyan na diyan pinagpatuloy ang kahabagan natin pinakamamahal na Jesus ang ordinary services na doon po sa Kulyon, Palawan. Diyan din po nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa kadakilaan ng ating pinakamamahal na Jesus na andyan isa rin po ang iyong balingkod na isang pribilehiyo na makasama po doon sa Kulyon, Palawan. Andyan na narinig ko rin po ang mga sari-saring patotoo. Isa na nga po dyan, isa pong mga awit na nagpatotoo andyan na dati-rati hindi pa po sila nagpapagamit sa ating pinakamamahal na Jesus. Sa kanyang beloved husband po ay expected po na magamit, makatulong po doon sa dakong iyon. Ngunit andyan yung katigasan na po ng kanilang ulo, katigasan po ng kanilang damdamin na hindi po sila sumunod. Andyan din po yung hidden din po na mga kasalanang ginagawa daw po nila. Andiyan, dumating po yung dakilang pagpapaalala ng ating pinakamamahal na Jesus sa kanilang buhay. Andiyan na maraming panahon na hindi po sila pinag-aalaban ng anak. Nung nagkaroon naman po sila ng anak, andyan na 2 years old pa lamang po yung anak nila nang mahulog po ito at mabagok ang kanyang ulo. Tunay nga po yung ulo ng batang yan, andyan na lumambot po yung ulo niya at kapag idadampi mo lamang po yung daliri mo, andyan na maaring lumusot ito at maaring mabutas yung kanyang ulo. Andyan na
pinaisip sa kanila ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na andyan yung pagsisisi sa kanilang mga ginawang mga pagkakasala na nang magbaba po sila ng pananampalataya. Andyan na yung dati-rati sabi nila, ayaw po nilang magpagamit na hindi pa po sila handa. Ngunit nung mga oras na yan, andyan na nanampalataya sila sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at nangako na andyan na sila yung magpapagamit na po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung that time po na manalangin po sila sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at magpuri, andyan sa kinabukasan lamang po, andyan yung kagalingan na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord, Jesus. amen. Dahil yung bata po, yung ulo po ng bata na dating napakalambot, ayan ang pinatigas ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Andiyan na sa dakilang kabaga na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung isa na rin po sa kanilang anak ay ginagamit na rin po sa ubasan ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Kaya napakaraming pagpapala at pinapasalamatan ko po rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging din po sa aming pagpunta pa lamang po, andyan sa pagbiyahe po namin. Marami po akong naririnig sa aking mga beloved kasamahan na napakapayapa po ng tubig, napakapayapa ng dagat. Andyan na dati-rati daw po, yung mga time na yun ay yun yung time na may mga malaking bagyo na darating. Andyan na naka-experience daw po sila na tumatagilid yung barko, gumigewang dahil sa sobrang alon. Ngunit sa patuloy at pag na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ipinapayapa niya po yung karagatan na yan during ng aming pagbabiyahe at sa dakilang habag na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dumako po kami doon ng payapa at walang kahit anumang nangyaring masama sa amin. Kahit lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At may dagdag ko lang din po, at tunay nga po na bago po kami dumako doon, andyan yung sa eskwelahan po namin, finals po namin, tunay nga po na ipinaliwanag po sa amin na yung 40%, yung halos kalahating porsyento ng grade namin ay dun kukunin sa finals namin. Which is, yun po yung pagdako po namin sa Colyon, Palawan. Andyan na wala pong kahit anong signal sa barko, wala pong kahit anong signal sa aming biyahe. Tunay nga po, bago po kami umalis, nagpaalam po ako sa aking mga guro. Andyan na, dahil yung pagbiyahe po namin yun ay exam po namin, exam day po namin, exam week po namin. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan, hinipo niya po ang aking mga beloved guro at sinabi po nila sa akin na mag-iingat ka at kahabagan ka ng mahal na Panginoon. Kaya Praise the tubos-tubos Lord, ko po amen. yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpapala po niya, lalo sa pagpapalang ang financial, material at lalo't higit sa pagpapalang espiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord na talagang grabe kabuti ang mahal na Panginoon. Amen. Amen. At yan po mga minamahal talagang kung ating mapapakinggan ang mga pangyayaring yan, makikita natin mga minamahal ang kung paano patnubayan ng Diyos ang kaniyang mga anak. Amen. Sa totoo lang, di nila alam yung dadatnan nila doon eh. Yung ating mga kapatid na yan. So kapag nabanggit ang pangalan mo, amen, ng ating beloved and preacher, by faith na lang, bahala ka na sa aking mahal na Panginoon. Amen. Amen. At yan po mga minamahal ay talagang glory to God lang, ang kapurihan sa Diyos lang. Amen. At sa kanilang pananatili sa pananampalataya, hindi mo kami pababayaan. Nakita nyo, mula pag-alis hanggang sa kanilang paglalakbay, mapayapa ang dagat. Merong low pressure areas at that time, mga minamahal. Pero bakit payapa ang dagat? Amen. Amen. Pagdating doon, maraming mga hadlang na bago pa lang sila dumating, meron nang nagbabanta, hindi po pwede. Pero kung sa tao ay hindi pwede, sa Diyos lahat pwede. Malapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Yan po ang kainaman mga minamahal na mga anak ng Diyos. In one accord, tayo lahat ay nanalangin, tayo lahat ay nakikiisa. Nandun mga minamahal, bagamat nandun sa totoo lang, sabi nga namin, naku, mahirap
banal na gawain, walang ating beloved Lord and preacher, wala pa yung kanyang mahal na anak. Anong gagawin na natin? Aburido rin kami dito mga minamahal sa totoo lang. Amen. Sapagkat napakahirap na wala ang, kumbaga sa kwan, sa sambahay, walang tatay. Amen. At we keep on praying, nandiyan naman panalangin parati. Kausapin, tawagin sila, ang ating beloved preacher, ating beloved Mr. Vines. At bagamat batang-bata pa rin ang ating mga kapatid, talagang grabe na binabatan niya. Amen. Pero lahat yan para sa kapurihan ng ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak iyan, mga minamahal. Amen. Mamaya sa lahat ng mga nakiisa, sa mga special offering, mga pledges natin, mga minamahal, nakita nyo, bawat kaluluwa, nakita nyo yung patutunan ng ating mga kapatid, matagal sila doon, walang talagang pasawa yung kanyang mahal sweetheart, mga minamahal. Amen. Pero napakinggan niya ang salita ng mahal na Panginoon. Nung sila po nagkaroon ng problema at nagkaroon problema yung kanyang mahal, bakit nalutan sa mahal na Panginoon? Bakit? Sapagkat nandoon ang totoong salita ng Diyos. Walang anumang itinatago. Bawang puro katotohanan lang. Amen. At nung marinig nila ito mga minamahal, yung napakatigas na puso, hinipo ng mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Magtiwala lang tayo sa Diyos. Amen. Amen. Sa totoo lang mga minamahal, ang ating Diyos ay makapangyarihang Diyos. Hindi po siya basta-bastang Diyos. Siya po ay kaisa-isang Diyos at pinakamakapangyarihang Diyos. Palapakan po natin ating mga Panginoon. Praise the Lord. Tayo po lahat mga minamahal tumayo. Habang naganda ating malabad choir members sa kanyang papuling awit, tayo umawit sa ating mga Panginoon. Praise the Lord. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the Lamb of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love, glory, hallelujah, for us. And yet while we were sinners, Christ died for us, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Create in me a clean heart, oh God, glory, and renew the right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew the right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, oh Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Glory, hallelujah. Restore unto me the joy of my salvation, and renew right spirit within me. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Glory, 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 glory. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating mga Panginoon at ating samahan, ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang paburing iyari sa ating mga nabalabad. Brethren, let's all welcome to Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Combined Youth and Singles Choir. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen.
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hungers for you, all I am is thirsty for you. Nothing else but you can satisfy my soul. Passing by the outer court and come into your holy word. Praise the Lord. Praise the Lord. Lord, I never stop. I want to sing your face. As I turn my heart to you, take my pain away, oh Lord.
Praise the Lord. All I am hungers for you. All I am Amen. Hallelujah, hallelujah. is thirsty for you. Nothing else but you can satisfy my soul. That's right, oh Lord. Passes by the outer court, and I'm into your holy place. Now will never stop. I want to see your face. As I turn my heart to you, take my veil away, oh Lord. Show me your glory, to see your face and be changed, to never be the same, oh Lord. Show me your glory. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. As I turn my heart to you, you take my veil away, oh Lord. Show me your glory, to see your face and be changed, to never be the same, oh Lord. Show me your glory. I want to see your face. As I turn my heart to you, Praise the Lord. Hallelujah. take my Amen. veil Hallelujah. away, Hallelujah. oh Lord. Hallelujah. Show me your glory, Praise the Lord. Hallelujah. to see your face and be Glory, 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 glory. Hallelujah. never be the same, oh Lord. Praise the Lord. Your glory. Hallelujah. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. To you, take my veil away, oh Lord. Show me your glory. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus. Glory to God. Hallelujah, hallelujah. Show me your glory. Hallelujah. My heart to you. Take my veil away, oh Lord. Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Lord. Be changed, to never be the same, oh Lord. Show me your glory. Take my veil away, oh Lord. Show me your glory. To be your face and be changed, to never be the same, oh Lord. Show me your glory, and I surrender.
see your face and be changed, to never be the same. Oh Lord, show me your glory, and I turn my heart to you. Praise the Lord. Turn my Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Show me your glory, to see your face and be changed, to never be the same. Oh Lord, show me your glory. Praise the Lord. Hallelujah. Please show me your glory. Show me your glory. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Glory to Jesus. Hallelujah. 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 Thank you so much, dear God. Amen. Praise the Lord. God is so good. Amen. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. At talagang grabe mga minamahal. Amen. Premyo yung pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Kaya nga, God is the one filling our longingness. Amen. Ang Diyos ang nagpupuno ng ating pangailangan. Kaya nga, sabi ng Biblia, kung tayo mga minamahal ay magnanais, ipabot ang papuri sa Diyos. Nararamdaman natin ang banal na presensya ng Diyos. Pwede ba mga minamahal, isa pa? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. As I turn my heart Sing to it from the bottom of your hearts. Take my Ibigay ang pagpapasalamat sa Diyos. Oh Lord, Hallelujah, hallelujah, hallelujah. show me your glory, Amen, praise the Lord. to see your face and be changed. Your glory, show me your glory, show me your glory. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Thank you so much, dear God. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa Diyos at tunay nga po mga minamahal na talagang napakabait ang Diyos. Amen. Amen. At yan po mga minamahal ang kahinaman na tayo po ay nakikita-kita at ating mapasalamatan ng Diyos personally. Amen. Sapagkat sabi nga na huwag kalimutan ang pagkakatipon ng mga anak ng Diyos with all the angels, mga minamahal. At yan po mga minamahal dahilan kung bakit grabe ang pagdama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Bago ko ibigay mo pagkatapos sa ating mga kapatid, ating beloved brother Joshua, ay atin munang welcome ang ating beloved newcomer, ating pong beloved sister Jonalyn Caranto. Amen. From Barangay Paitan, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Also with us today is beloved sister Evelyn S. Di Guzman from Barangay Mabalbalino, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Welcome na welcome po kayo sa balagawain ng ating mahal na Panginoon. Magkatabay lamang po kayo. For sure, you will be blessed. Amen. Sa ating po mga minamahal na mga kapatid, newcomer natin na nandiyan ngayon, please, kung mayroon tayong mga kasama mga newcomers, isabihin lang natin sa mga beloved choir members upang sa ganun, kayo po ay aming pong ma-welcome formally dito sa banal na gawain ng ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo. Atin na po binibigay mo pagkatapos sa ating mga kapatid, ating beloved brother Joshua Villaros. Sundan po siya ng ating pong beloved daughter ng ating pong beloved ordained preacher, beloved Sister Divine Grace Near. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakilo, pagsamba at pagkaparangal para lamang sa ating pinakamamahal na Pinusus, sa ating dakilang Diyos sa buhay na aking ipinapabot ang aking doblig paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor Will Distrad Almeida at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved
Assistant Pastor Lina Salmeda and to our beloved children, sa buong Almeda family at sa lahat ng mga kasama natin, mga beloved pastor workers, sa inyo mga minamahal na mga kapatiran, mga datihan, mga baguhan, kayo po ay welcome na welcome sa gawain natin pinakamalapit na Jesus. Sa aking pinababot ng aking pagbati ng mapagpalang tanghali na sa ating lahat at bagi sa inyo, mga beloved Facebook and YouTube live stream viewers sa patuloy na sumusubaybay sa gawain ng ating pinakamalapit na Jesus. Sa aking pinapabot ng aking pagbati kung anong oras sa inyo mga minamahal at lubusan kong pasalamatan at pinakamalapit sa araw ito. Unang-una, ang labis na kagalakan ng ibang lingkod dahil sa halos isang buwan ay hindi namin kayo nakita. Kami nandoon sa Palawan. Subalit, grabe kagalakan namin na ngayon ay kasama namin kayo muli. Praise the Lord. Pinagpupuri Amen. sa ating Hallelujah. pinagkamamal, pinususpurihin at dakilang Diyos sa buhay. At ganoon din ipinagparapasalamat ko unang-una dahil pagpapala na sa amin ang aming pagpunta doon sa Palawan, mga minamahal, dahil sa aming biyahe na 3 days and 2 nights na biyahe namin, mga minamahal, ay grabing pagpapala ng ating pinakamamalpinos dahil meron kaming nakausap na aming kasama pasahero doon sa barko, mga minamahal. Ang sabi niya sa amin, ang swerte nyo dahil na-timingan nyo na mapayapa ang dagat. Ang sabi namin, hindi kami maswerte. Pinagpala kami dahil Praise the kami na Lord. buhay. Amen. Hallelujah. Nag-iingat sa amin, mga minamahal. Totoo yan. Kung meron sa inyo nakakita ng aking post pagdating namin doon sa Palawan, pinatutuo ko doon na magmula nung umalis kami sa Maynila, sa pier, mga minamahal, pagdating na duman kami sa Puerto Princesa, mga minamahal, sa Coron, mga minamahal, hanggang sa pagpunta namin sa Culion, Palawan, sumakay kami ng bangka, ang dagat, mga minamahal, ay kalmadong-kalmado, walang Praise the alon, Lord, mga praise the minamahal. Purihin ang ating pinakamamahal na pinusus dahil yan sa panalangin ng ating beloved pastor, Wildy Strada Almeda, at That's sa right. inyo mga minamahal na kami inaabot ng inyong mga panalangin doon, mga minamahal. Pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal na pinusus dahil kung inyong ang napakinggan, mga minamahal, ay challenge sa amin unang-una dahil pagpunta namin doon ay akala namin okay na ang lahat. Lalo na ang venue na pagdadose ng ating gawain at the same time ng krusada. Subalit, hindi pa pala mga minamahal dahil kulang pa ang pirma, mga minamahal ng mayor. Pumayag na ang principal, ang teacher, subalit ang pumayag na ang mayor at ang principal, ang teachers, mga minamahal na nandoon. Subalit, yung principal dahil siya ay nagbabakasyon, mga minamahal na una nagbabakasyon pero meron pang graduation, mga minamahal, umalis na agad. Kaya yun ang naging problema namin dahil kailangan namin na ang pirma niya upang magamit ang venue, ang school, mga minamahal. At ang ginawa namin doon, mga minamahal, nagtiwala kami sa ating pinakamamahal na pinusus, mga minamahal, araw-araw sa kabagan ng ating pinakamamahal pinus dahil gaya ng inyong napakinggan kanina, yun ay ang unang-unang sinabi sa amin ng ating beloved ordinary preacher bago kami tumungo doon na huwag kalimutan na magpuri, bagaman dama namin ang pagod, subalit patuloy namin ginagawa yan. Mga minamahal, sunod lang ang ating beloved pastor, Wildy Strada Almeda, mga minamahal, ay sa kahabagan natin nakilang Diyos sa buhay bago dumating ang araw ng ating krusada, mga minamahal, yung pirma ng principal na kinakailangan namin ay ibinigay ng ating pinakamamahal pero sa Praise the nagamit Lord. Amen. ang venue, ang school, mga minamahal, ng 3 araw, mga minamahal. Pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal na pinusus dahil sa 2 linggo na aming pagsasounding doon, mga minamahal, sa kahabagan at dakilang Diyos ay mga minamahal, iilan lamang kami na pinadala ng ating beloved order preacher. Mga minamahal, subalit purihin ating pinakamamahal pinus dahil nung kami mga minamahal ay nag-sounding na, mga minamahal, hindi lamang kami ilan. Napakarami namin na gumanap ng kalooban ng ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Hallelujah, purihin at dakilang Diyos at ganoon din. Mga minamahal, totoo na bagaman ganito rin, nararanasan din namin ang grabing init doon dahil mga minamahal, alam nyo yung doon sa mga taram yung daang kalikasan. Kung alam nyo yan, mga minamahal, 3 araw na ang aming pinagsoundingan, pinuntahan namin malalayong lugar. Ganon, katarik, mga minamahal, ang aming pinuntahan. Ang gamit namin yung chariot, parang owner type jeep, mga minamahal, so mas malit yun. Nandun kami, humigit kumulang 10 kami, nagsiksikan talaga kami doon. Mga minamahal, kung kami ay wala sa pag-iingat ng ating pinakamamahal pensus, napakatarik na bundok, inakyat ng chariot na yan, subalit
dakilang mag-iingat ang ating pinakamamahal Panginoon. Praise Walang the Lord, amen. nangyaring masama sa amin, mga minamahal. Grabe pag-ingat at pinakamamahal Panginoon. At ganoon din mga minamahal sa aming pag-sounding doon. Hindi lamang mga kitungin ang aming naratnan doon, ang aming mga nahayuan, mga minamahal sa kabagan na ating pinakamamahal Panginoon. Mga pastor sa ibang sekta, mga minamahal, lalo nung araw ng krusada, mga pastor sa ibang sekta kasama ang kanilang mga kasama sa kanilang mga relihiyon, mga minamahal, sila ay dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal Amen. Praise the Lord. Jesus. Hindi lamang ilan, hindi mabilang sa kamay, hindi mabilang ng daliri ang kanilang dami nang umattend sila sa krusada ng ating pinakamamahal Jesus. Talagang sila mga minamahal ay tumanggap sa ating dakilang Diyos sa buhay. Purihin ang ating Praise the pinakamamahal Lord, amen. na pinusus at pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal pinusus dahil challenge din sa amin doon mga minamahal na hindi nga namin alam kung anong dadatnan namin doon dahil mula nung nagdaos tayo ng krusada 6 years ago, mga minamahal, ay naiba na yung aming tinuluyan na boarding house, mga minamahal. Yun yung ginawa naming pastoral house, mga minamahal. Unang mga minamahal doon, mga minamahal, ay dumaras kami, nag-aral pagsubok dahil nawalan kami ng tubig. Sa 2 linggo na yan, mga minamahal, ay talagang mag-on, mag-switch, mag-off, mga minamahal. Talagang meron, biglang mawawala. Ganun ang dinaranas namin doon, mga minamahal. Kung merong tubig, praise the Lord. Kung walang tubig, praise the Lord pa rin. Dahil Praise the Lord, amen. nandoon kami upang ganapin ang kalooban ng ating pinakamamahal, plus hindi upang magreklamo sa aming pinagdaraanan That's doon. right, amen. Sabi nga ng ating beloved order preacher nung unang araw ng krusada, sa kahabagan lamang ng ating pinakamamahal, plus dahil tayo ay mga pinagpalang mga Kristiyano, mga minamahal, dito ang ating pamumuhay talagang sagana, mga minamahal. Subalit doon, mga minamahal, ay grabe, mga minamahal, ang aming pagtitiis, masunod lamang ang kalooban ng ating pinakamamahal That's right, Jesus. amen. Maipabot lamang ang salita ng ating pinakamamahal na pinusus sa ating mga kababayan doon, mga minamahal. Ipinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal Pinusus dahil hindi kami nabigo. Yung aming 2 linggo na pagsasounding ay hindi kami binigo ng ating pinakamamahal Pinusus dahil unang araw, pangalawang araw, hanggang sa pangatlong araw, mga minamahal, yung venue, mga minamahal, yung gym, mga minamahal, yan ay punong-puno ng kapatiran. Purihin ang ating Praise the pinakamamahal Lord. Jesus. Mga minamahal, talagang grabe ang kagalakan namin dahil yung pinagpagalan natin doon sa pagsasounding ay nakita namin ang bunga. Maraming tumanggap ng bautismo, maraming tumanggap sa ating pinakamamahal Pinusus. Praise Yun pa the Lord, lamang praise the Lord. ay grabing pagpapala na sa amin, sa ating lahat, mga minamahal, lalo na sa ating beloved parents of the Lord, sa ating beloved pastor na siya, mga minamahal, ay nagtanim. At tayo, mga minamahal, ay sumusunod lamang sa kalooban ng ating dakilang Diyos sa buhay. Purihin ang ating pinakamamahal Pinusus. Napakaraming pagpapala, subalit mapapakinggan pa natin ang ating beloved advice, mga minamahal. Last na lamang, mga minamahal, hindi lingid sa ating kaalaman na tayong lahat ay nakaranas ng low pressure area, mga minamahal doon. Mga minamahal, sa aming pagpapractice, hindi ko makakalimutan, mga minamahal, bago kami magsimula ng practice, may kuryente, walang ulan. Subalit, kapag kami ay magpapractice na, doon biglang mawawalan ng kuryente at biglang bubuhos ang malakas na ulan. Subalit, hindi napigilan ng mga unos na yan ang aming ginawang kalooban ng ating pinakamamahal Pinusus. Praise Ang the Lord. pagpapractice, hindi napigilan ng ulan, hindi napigilan ng kawalan ng kuryente, ay mga minamahal, tuloy-tuloy pa rin ang pagsagawa namin ng kalooban ng ating pinakamamahal Pinusus. At mga minamahal, nung kami pauwi na, pagsakay namin sa barko, nung yung barko ay umalis na sa Coron, mga minamahal, sabi ko, dahil kami ay lumabas, tinignan namin yung paligid, mga minamahal. Dahil nga may low pressure area, hindi maiwasan na may ulan. Hindi maiwasan na malakas ang hangin, mga minamahal. Subalit, purihin ang ating pinakamamahal Pinusus. Nasaksihan ko muli ang grabing kapangyarihan ng ating dakilang Diyos dahil natutuwa ko, mga minamahal, sa pag-iingat ng ating pinakamamahal Pinusus dahil nung umalis na yung barko, mga minamahal, doon sa hindi kalayuan, mga minamahal, sa hindi kalayuan, doon bumuhos ang grabing lakas ng ulan, subalit doon sa tinatahak ng barko na sinakyan namin, payapang-payapa, walang ulan, Praise mga the minamahal. Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Pinusus hanggang kami, mga minamahal, ay makauwi sa aming pagdaong sa Manila, hanggang sa aming pagdating kahapon, pinag-ingatan kami ng ating pinakamamahal Pinusus, mga minamahal, grabing pagkapala. Talagang hindi matawasan o mawari
ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Jesus sa tuwing mga minamahal, ganyang krusada idinadaos natin. Lahat tayo, kami na nagpapatotoo dito, saksi kami sa grabing kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya Amen. lahat That's right. ng kapurihan, pagdadakila, pagsamba, pagpaparangal, pagpapasalamat para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin ang napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Grabe makapangyarihan ng Diyos. Amen. Amen. At yan po mga minamahal, siyempre sa unang dalangin ng ating ginagamit ng Evangelista Waldestrada Almeida. At yan po mga minamahal. Kapag tayo po mga minamahal ay ginaganap natin ang kalooban ng mahal na Panginoon, yung kalooban ng Diyos, ang sabi nga, lahat ng bagay, yung mga pangangailangan mo, all nakikita mong obstacles na yan, do not worry. Huwag kang mag-alala. Kayang-kaya yan ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At narito na po, pakinggan po natin ang beloved daughter ng ating pong beloved preacher, beloved bubuhin natin, beloved Sister Vines Near. Amen. Sundan po siya, kung may time pa po, ay ating pinaganda rin ang ating beloved brother Jan Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Ako Amen. man din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeida, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved and assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong Almeida family, sa akin pong mga kapwa manggagawa, sa atin pong beloved ordained preacher, sa inyo po mga baguhan o mga datihan, isang mapagpalang hapon sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. hallelujah. Mga minamahal, sa mga ready ng pagpalain ng mahal na Panginoon, magsabing, Praise the Lord! Praise the Lord. Naku, hindi pa po ata kayo ready. Ulitin ko, mga minamahal. Sa mga handang-handang pagpalain ng mahal na Panginoon sa hapon na to, magsabing, Praise the Lord! Naku, mahina mga minamahal. Hindi yan ang attitude ng mga Kristiyanong galing sa krusada. Lahat ay magsabing, Praise the Lord! Mahina talaga, kuya. Sa mga minamahal, simulan ko po ang pagpapasalamat ko sa mahal na Panginoon. Unang-una na po, gaya po ng naipatotoo ng aking mga naunang kasamahan. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil grabing pagpapala po ang natamo namin. Kaming mga last batch, kaming 5 mga minamahal. Sa totoo lang po, unang-una pa lang, yung ating banal na krusada, dyan po sa dako ng Kulon, ay talagang himala na lang ng mahal na Panginoon. Bakit ko po sinabing himala? Mga minamahal, nung panahon na nang gagather po kami ng budget para sa pamasahe, alam niyo po ba ang hawak lamang po ng ating beloved ordained preacher at ng inyong abang lingkod? Nasa 2,000 pesos lang po mga minamahal. So alam niyo po mga minamahal, magkano yung pamasahe nung mga first batch mga minamahal? Nagkakahalaga po ng more than 18,000 mga minamahal, kulang-kulang 20,000. Plus, kami pa pong last batch mga minamahal. So sabi ko, kung hindi talaga krusada ng mahal na Panginoon ang pupuntahan natin at hindi kaluluwa ang habol natin, saan tayo kukuha ng pera? Ngunit ang Diyos na pinaglilingkuran natin dito sa Jesus Miracle Crusade ay provider, mga minamahal. Amen! Praise the Lord! Hallelujah! Nagulat po kami mga minamahal. Sabi nga po ng mga preaching nung nakaraan, ang timing ng mahal na Panginoon, never advance, but never too late. That's So right. alam niyo po mga minamahal, 1 day, 2 days before, merong magme-message, may darating na pagpapala, Sister, baka kulang po yung inyong pamasahe. Ito po yung aking pledge para sa krusada. Himala ng mahal na Panginoon, 13 kaming nakarating doon sa banal na krusada ng mahal na Amen! Praise the Panginoon. Lord! Eto na mga minamahal. Gaya po nung naipatotoo nila, Thursday dumating po kami. Medyo jet lag po mga minamahal. Dahil Thursday po, practice po agad. Hindi ko po ina-expect mga minamahal na ganun po pala yung sitwasyon nila. Dahil pagdating po namin doon, napakahigpit po. Yung mga teacher po na, yung principal po pala mga minamahal, hindi naman po sa pag-ano, medyo talagang masungit po pala talaga. At ayaw po silang payagan na magdaos ng kung ano doon. Nagpa-practice sila, alam niyo po, kapurihan sa mahal na Panginoon. Nagpa-practice po yung ating beloved choir members. A cappella po. Mga minamahal, never nating naranasan dito yan. Pinagpala tayo dito sa dako ng San That's Carlos. right, amen. Pero doon mga minamahal, a cappella, walang pakialam yung mga choir member, as long as magawa nila ang kalooban ng mahal na Panginoon, tuloy ang practice. Ito na mga minamahal. Pagdating ng first day, gaya po nung sinabi nila, nag-warning po yung NDRRMC na may bagyo. Nagulat kami mga minamahal. First day po, napakataas ng araw. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ito mga minamahal, ate, kung pwede mo pong i-view yung picture natin.
Alam niyo po mga minamahal, first day po ng krusada natin, ito po mga minamahal, pinagpala po kayo dahil very raw file pa po ito. Wala pa pong ibang nakakakita nito. Kung titignan po ninyo yung 3 picture na una kong naisend dyan, second day crusade lamang po natin na report yan mga minamahal, na mga nabautismuhan sa pangalan ng ating Praise the pinakamamahal na Lord. Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, meron po tayong isang baguhan na matanda. Dahil po, first day, ang anak po ng ating beloved elder na si beloved Ate Jelly, sabi niya po, ate, miss na miss ko nang umaten ng krusada. Sabi ko po, miss na miss mo. O sige, doon ka, magbautismo kayo ng mga baguhan. Nagbautismo ang ating beloved Ate Jelly, mga minamahal, kasama po niya ating beloved sister Trixian. First day, mga minamahal, ang problema nila, maraming gustong magpabautismo. Pero yung ating bathrobe na dala-dala, dadalawang piraso. Ngayon, sabi ng ating beloved Ate Jelly, nanay, tatay, okay lang po ba na yung bathrobe, kasi para mabautisman kayo doon sa tabing dagat, mga minamahal. So sabi, okay lang po ba nanay na hintayin nating mabautismuhan yung isang kaluluwa, tsaka kayo susunod para palit-palitan lang para hindi mabasa yung damit nyo. Alam niyo po ang sabi ng mga baguhan, ay, sister, hindi namin kailangan ng bathrobe, bautismuhan nyo kami sa mga Praise the oras na to. Lord! Hallelujah! Hallelujah! Amen. Alam niyo po mga minamahal, yung beloved nanay na yon, hindi ko po makita kung nandyan siya sa picture, pero nandun po ata siya sa dulo. First day ng crusade, nagpabaptize siya. Dumalo po siya mga minamahal. Ang taglay-taglay ng karamdaman ay may asthma. So akala natin, puro kitungin lang yung may sakit doon. Hindi mga minamahal, samot-sari ang mga karamdaman na nandoon sa dako ng kulyon. So yung ating mahal na iyan po, yung nandun po sa dulo, yung ating mahal na nanay na yan, may taglay-taglay siyang asthma at hirap na hirap po siyang huminga. So after baptism, in the mighty name of Jesus, through the leading prayers of our dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, sabi ng ating mahal na nanay, nakaramdam ako ng kaginhawaan, Praise the nawala yung Lord! aking sakit, Hallelujah! nawala yung aking karamdaman sa pangalan ni Jesus. Alam niyo po mga minamahal, ang himala ng mahal na Panginoon, yung second day na yan, kung makikita niyo yung picture na yan, sabi niyo, siguro parang yung aking beloved father, medyo malulungkot kayo, may isip niyo na, bakit yan lang yung na-save? Bakit yan lang? Parang konti. Alam niyo po kung bakit mga minamahal? Yung na-save ng first day, pag-attend nila ng second day, nakapangkapatiran na po sila. Mukha po Amen. silang Praise ordinary the Lord. member. Hallelujah. Nagjo-join sila doon sa mga kapatiran, kaya akala nating lahat, puro kapatiran yung crowd, ngunit hindi mga minamahal. Lahat ng nabautismohan, na-save ng first day, yun ay naging regular member natin ng second day. Praise the Lord! At ito pong mga nakikita ninyo, second day lamang po yan. Second day mga minamahal. Grabe pa rin hadlang ng kaaway mga minamahal. Bakit? Tumawag po ngayon ng ating beloved Sister Mayan sa akin, emergency. Ate Vines, paano po ito? Ating beloved brother Joshua, sabi niya, Ate Vines, paano po ito? Wala po tayong kuryente. Hindi po kami na-warningan. Second day ng crusade natin, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon yung brownout. So grabing hadlang na naman, sabi ni Daddy. Ano ba naman ito? Grabing paghadlang ng kaaway talaga. Magmula pa pag-alis hanggang ngayon. Andito na, ongoing ang krusada, hadlang pa rin. Pero alam niyo po, ang mga anak ng mahal na Panginoon ay napaka-mapaparaan. That's right. Amen. So ang ginawa natin mga minamahal, salamat sa mahal na Panginoon, doon po sa pinagdausan natin ng krusada, meron po tayong generator. Although medyo ginto po talaga yung presyo ng ating gasolina doon, yung crudo po doon. Imagine mga minamahal, 100 pesos per liter. Nakakalagnat po, hindi po ba? Pero para sa kaikaayos ng ating banal na gawain, pinagasolinahan natin yung ating generator. At gaya ng nangyari, tuloy ang krusada. Walang makakapigil sa krusada Praise ng the mahal na Lord! Panginoon. So second day mga minamahal, nagtataka ako, bakit grabe yung hadlang ng mahal na Panginoon? Ayun po pala, yung nahayuan ng ating beloved first batch, nung 2 weeks nilang pagsasounding doon, meron po sila kasing nakausap na 3 pastor. Ngayon, yung 3 pastor na yun, mga minamahal, napakadami ng members nila. At itong 3 pastor na to mga minamahal, gaya ninyo, gaya natin, nung mga baguhan tayo, naghahanap pa rin sila ng katotohanan. That's right. Nagtataka sila, bakit? Sinasabi namin nasa katotohanan kami, pero hindi namin nararamdaman yung tunay na kagalakan. Walang presensya, walang himala ang Diyos na pinaglilingkuran namin. So ganito mga minamahal, second day po pala, kaya po pala grabing hadlang, dahil second day, dumalo yung 3 pastor. Praise the Lord. Amen. May dala-dala silang
iilang miyembro pa lang po. Kasi syempre, observation. Pagkatapos po ng preaching, pagkatapos ng second day crusade, kinausap ang ating beloved ordained preacher. At alam niyo po kung anong pagpapala ng mahal na Panginoon, yung 3 pastor na yon ay nagpa-member na po sa Jesus Miracle Crusade. Praise the Lord. At Hallelujah. mga minamahal, hindi po isa, 2 pamilya, kundi 18 families, mga minamahal. Praise the Lord. 1-8 na families ang ililigtas ng mahal na Panginoon dyan sa dako ng kulyon. Hindi pa po doon natatapos ang pagpapala ng mahal na Panginoon. Kaya sabi ko sa inyo, sa mga reading pagpalain, magsabi, Praise the Lord! Praise the Lord. Ayun, malakas na, pinagpala ng mahal na Panginoon. Pagdating mga minamahal, kung maalala niyo po, yung tinestify po ng ating beloved Sister Mean kanina, yung isang baguhan po na nagdala ng bunga, second day, third day, nagdala na rin siya ng bunga. Nalaman ko po, yung baguhan po pala na yun ay isang albularyo. Alam naman po natin mga minamahal, ang albularyo ay hindi naniniwala sa Diyos. Magsabing amen. Amen. Pagkatapos ng krusada ng third day ng crusade, sabi niya sa akin, Kuya, ano pong purpose at bakit kayo dumalo sa krusada ng mahal na Panginoon? Sabi niya, unang-una nung nabigyan ako ng pulitos, nanlamig yung buong katawan ko, may malamig, may mainit na bagay na pumasok Praise sa the Lord. katawan. Amen. Pangalawa, sabi niya, matagal na akong nagagamot. Pero bakit dito lang sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, naramdaman kong kaya niyong iligtas ang buong mundo. Amen. Hallelujah. Hallelujah! Hallelujah! Kaya yung sinasabi ng kapatid ng ating beloved Sister Mean na albularyo po yun. First day, dumalo siya bilang baguhan, nagpabautismo sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise Second day, may bisita siya, dala-dala siya mga minamahal. 5 kalalakihan, dala-dala niya. Second day, nagpabautismo sa pangalan ni Jesus. Praise the Lord. Third day, may panibago na naman siyang bisitang dala-dala. Ganon din po, nagpabautismo sa pangalan ng ating Amen. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoon Jesus. Hallelujah! Hallelujah! Ito po mga minamahal, balik po tayo dun sa picture mga minamahal para po ako nagre-reporting pero para po sa kapurihan ng mahal na Panginoon. That's right. Mga minamahal, ate dun sa next picture, kung titignan niyo po, yan po, makikita niyo po yung si beloved tatay na nakasando. Si ating beloved tatay na nakasando, second day crusade po, nadala yan sa banal na gawain. Ayan po, si tatay, nakasando po ng see-through. Makikita niyo po yan. Alam niyo po mga minamahal, sabi po ng mga taga doon, yan po palang si tatay ay kilalang kilala sa lugar na yon na lasinggero, medyo wala sa sarili. At alam niyo po, na-prove po namin yan. Dahil second day ng krusada, mga minamahal, ikot siya ng ikot. Imagine mga minamahal, ang Diyos na pinaglilingkuran natin ay Diyos ng kaayusan. That's Amen right, po amen. ba? Ngunit ang ating beloved tatay, medyo nakasando po. So intindihin natin, medyo baguhan po. Ikot siya ng ikot mga minamahal. Hindi po siya mapakali. Ngunit pagkatapos po ng choir singing, mga minamahal, na-shock sila. Bakit ganito ang grabing pagdama ng presensya ng mahal na Panginoon dito? May Praise the Lord. umiiyak, may natutumba. Bakit nanginginig? Bakit pati ako umiiyak? Nagulat ang ating mahal na tatay dahil alam niyo po, itong mahal na tatay natin na to, di ba second day, ikot po siya ng ikot. Nabautismohan din po ang ating mahal na tatay sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Third day, mga minamahal, nagulat po kaming lahat. Hindi na namin siya makilala. Nakapolo ng ating mahal na tatay. Amen. Praise the Lord. Hallelujah! Hindi lang po siya nakapolo, mga minamahal. Nandun siya sa pinakaharap, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Jesus. Lord. Amen. Matinong-matino sa kahabagan ng mahal na Panginoon, binago ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoon Glory to Jesus. God. Kaya mga minamahal, alam niyo po, ipagpapasalamat ko na rin po sa mahal na Panginoon. Sa mga nakapanood po ng live streaming noon ng choir singing, makikita niyo, ang dami po nagsabi sa akin, glory to God, pinagpala yung mga choir members, That's napakarami po. Alam niyo po mga minamahal, ang pagpapala ng mahal na Panginoon doon, yung nakita niyo po doon, wala pa po yun doon sa dami ng kapatiran na naka-attend na po natin doon. At masasabi ko po talaga, hindi lamang po siya crusade, mini crusade, kundi isa rin po siyang revival crusade. Alam That's niyo po right. mga minamahal, grabing kagalakan ang nararamdaman ng lahat ng mga anak ng mahal na Panginoon. Kaya tayong lahat dito sa San Carlos, medyo may panahon na parang kanina, lulugo-lugo tayo. Alam niyo po mga kapatiran doon mga minamahal, hindi po sa pagtataas ng bangko, kapurihan lang sa mahal na Panginoon. Grabing revival ng mahal na Panginoon. Bakit po? Pagkatapos po ng lay hands, mga minamahal,
Nagpaawit po kami ng God's Not Dead paulit-ulit, yung pangpuri po mga minamahal. Buong crowd mga minamahal nagsisitalunan sa kapangyarihan ng mahal na Praise the Panginoon. Lord! Nagre-rejoice po kaming lahat dahil pinagpala tayong lahat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko po ang mahal na Panginoon sa lahat-lahat ng mga pagpapala, mga biyayang pinagkakaloob niya sa akin. Alam niyo po mga minamahal, yung nakita niyong picture, yan po ang bunga ng panalangin ng ating beloved and honorable Pastor Wilty Estrada Praise the Lord, Almeda. amen. Yan po ang bunga ng pagtatapat natin dito sa Dako ng Amen. San Praise the Carlos. Lord. Hindi po yan bunga lang ng kulyon, mga minamahal. Bunga po ng San Carlos City Praise the Pangasinan Lord, Outreach amen. yan. Yan mga minamahal, pagpasensyahan nyo na po dahil second day lang po ako nakapag-picture dahil grabe nga pong pagpapala. First day at third day, hindi po ako nakapag-picture. Ngunit, sa kahabagan ng mahal na Panginoon, lahat po ng ating mga baguhan nung that time, binautismuhan po natin sa pangalan ni Jesus. Iba pa po doon yung 18 families na talagang pinagpapasalamat natin sa mahal na That's Panginoon. right, amen. Kaya kung nalulungkot kayo ngayon, naghihintay kayo ng pagpapala ng mahal na Panginoon, mauhaw rin po tayo sa salita ng mahal na That's Panginoon, right, gaya nila, amen. mga minamahal. At gaya po ng sinabi ko doon during choir singing, mga minamahal, yung ating, alam niyo po, yung sa totoo lang po, another testimony po ito, yung gym po na pinagdausan natin ng krusada doon, may bakas pa po ng COVID, mga minamahal. Dahil kung ito po yung stage natin, doon po sa may bandang likod doon, nandun pa po yung mga tent ng DOH, mga minamahal. Ngayon, mga minamahal, kung talagang hindi kaluluwa at kaligtasan ng habol ng mga Kristiyano, matatakot na tayo. Andun sa likod yung tent ng pinanggalingan ng COVID, pero dahil nga warrior tayo ng mahal na Panginoon, That's right, amen. pinagpala tayo ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, pinagpapasalamat ko po sa mahal na Panginoon dahil ni isa sa mga kasama ko, ni isa sa mga nandoon na mga kapatiran, sa mga kasama ko, ngayon nakauwi na po sila. Kami po, sa kahabagan ng mahal na Panginoon, ni isa po sa amin, wala po nakapag-report ng any symptoms ng COVID. Praise the Lord, amen. At yung lugar na pinagkrusadahan natin, mga minamahal, alam niyo po ba, para siyang ibang lugar. Naging iba yung lugar dahil bakit? Nandun, sabi nga po ng Biblia, mga minamahal, 2 o 3 mga anak ng mahal na Panginoon magsama-sama, andun ang mahal na Panginoon. That's right, amen. Kaya mga minamahal, sinamahan po tayo na ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po ang lahat ng kapurihan, pagpapasalamat, pagdadakila, ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. At ito na nga po mga minamahal. Sigurado ko sa patutuo na yan, maging yung mga kasama doon na revive. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. That is how to give a report, mga minamahal. Yan po magbigay ng report sapagkat napakahalaga bawat detalye, mga minamahal, na ginagawa ng mahal na Panginoon. Amen. Sometimes nakakalimutan natin mga little details, mga minamahal, pero yun po ang magbibigay papuri sa Diyos. Amen? Amen. Kaya po mga minamahal, kapag nakikita nyo, nung nakita natin kung paano nangyari, simple picture na yan mga minamahal, grabing pagpapala ang nadama ng mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at medyo gahol na siguro tayo sa oras mga minamahal at tayo na muna ay ibigay ng pagkakataon na talagang tayo na magpuri sa ating mahal na Panginoon sapagkat gahol na tayo sa oras. Praise the Lord. Amen. Ang ating mga kapatid, next banal na gawain, i-ready mo mga minamahal ang iyong mga patutuo sapagkat alam namin tayo po lahat ay pinagpala ng ating mahal na Panginoon. At habang naganda ang ating mga kapatid, ay tayo muna ay umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo muna umawit. Praise the Lord. Amen. Ang puso ko'y masaya pag kasama ko kayo. Sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pag kasama ko kayo. Sa Diyos umiibig. Ay inam pagmasdan ng kanyang tanawin. Na Diyos ay pinupuri natin o ako'y masaya pagkasama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sa Diyos umiibig. O kay inam pagmasdan ng kanyang tanawin. Na Diyos ay pinupuri natin o ako'y masaya kasama ko kayo. Tanging sa Diyos
ay umiibig. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me. Come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me. Come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord. Amen. Ating samahan ang ating pumaminaman ng mga awit sa kanilang papuring iaalay sa Diyos na buhay. Amen. Amen. Palakpakan po muna natin ang ating malapay noon. Let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Jesus Finest Generation Choir.
We worship you. Hallelujah, hallelujah. We worship you for your word. Hallelujah. We worship you. Hallelujah, hallelujah. We worship you for your we worship you. Hallelujah. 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 We worship you for your word. Hallelujah. We worship you. Hallelujah. Hallelujah. We worship you for your word. We worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for your word, for your word, for your word. You are good. Hallelujah, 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 hallelujah. We worship you. Worship you, Lord. Hallelujah, hallelujah. We worship you for your word. We worship you. Hallelujah, hallelujah. We worship you for your word. Beside and fire, we worship you. Hallelujah, hallelujah. We worship you for your word, for your word, for your word. You are good. Hallelujah. We love you, Lord. Hallelujah. Praise you. Thank you so much, Lord. Ikaw ang lakas sa akin. Masaya ako sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghihilang
walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Ikaw ang lakas sa amin. Masaya kami sa aming tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghiwala, walang magkapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa'yo, O Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos. Ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Gaano man kalayo ang langit, ang ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa'yo, O Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos. Ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Ikaw ang aming Diyos. Ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Oh, purihin ka, walang Panginoon. Mga minamahal, para sa mga hindi pa nga nakadarang na napakatamis at banal na presensya natin dakilang Diyos. Hallelujah. Samantalahin natin ang pagkakataon. Patuloy tayo magipag-ugnay sa atin. Wala tayong ibang business dito, mga minamahal, kundi ang damhin ang kanya napakatamis at banal na presensya. Manalangin tayo. Dakilang Diyos sa magbanal. Magkapangyarihan sa lahat sa pangalan mo ang pinagkamabal ng Panginoon. Talastas mo nababati. Magiging kay buturan na ay mga puso. Kahit saan man kami nagkasala sa iyo. Hallelujah, binabigati ng iyong Santong Espiritu. Patawarin mo po kami pala, Panginoon. Huwag mo namang tingnan ang aming mga karumihan.
kundi may mga taus-pusong nagsisisi sa mga oras na ito. Have mercy on us. Forgive us, O Lord. Hallelujah. Sa pagkalat ng panalangin ng iyong taong nilang isa, ng aming inagalang at pinamahal na pastor, aming beloved evangelist, Willis Almeida. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. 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 I give you glory because of who
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, we worship you because of who you are. God bless your beloved finest choir. Purihin natin ang pinakamamalang Panginoon. Isang masigabong palakpak ating pong ipagkaloob sa ating buhay at dakilang Diyos. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamalang Panginoon with all our might, mga minamahal ko, sapagkat ang Diyos na ating pong sinasamba ay buhay. So, mga minamahal ko, kinakailangan lamang po talaga, mga minamahal ko talagang with lahat ng ating pong kalakasan, mga minamahal ko, sapagkat ito po amen, talagang oras na ating inilaan, mga minamahal ko, pananambahan, amen, mga minamahal ko, hallelujah, ang deserving lamang ng walang Panginoon na papuri, mga minamahal ko, yung talagang the best po natin, amen. Purihin natin ang pinakamamalang Panginoon. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos, sa Kanya pong napakatamis at banal na presensya na Kanya pong idinadaloy sa ating kalagitnaan. Sa tuwing tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay nagsusumamos sa Kanya. Siya po, mga minamahal ko, ay Diyos na hindi nagkakait. Kaya tayo na po, mga minamahal ko, ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan. Ang pagpapaliwanag po patungkol sa kahalagahan ng ating pong pagbibigay, ng ating pong may ikasampung bahagi at mga handog. Ngunit bago ang lahat, muli ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay naukol lamang sa ating nag-iisa, sa ating pong mapagbiyayang Diyos, ang Diyos na pinagbubukalan ng lahat ng mga blessings na ating pong ini-enjoy sa ngayon. Meron tayong kalakasan, yung ating pong mga pangangailangan, ay nariyan, pinaprovide ng mga ng Panginoon, and of course, yung spiritual blessing, mga minamahal ko, tangan-tangan po natin, mga minamahal ko, ang eternal life, ang kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kaya't muli ang ating pong masigabong palakpak sa ating dakilang Diyos. I give double honor and respect sa ating pong iginagalang na Evangelista Weldes Radalmeda at patuloy po nating inaalala. We will not forget the blessed teachings and memories ng ating pong beloved Mama Dear, ang kanila pong mga pagtuturo sa atin, mga minamahal ko Afghan, a long way, pinakinabangan po natin ang gusto sa ating pong mga spiritual na buhay, nariyan ang kanilang mga butihing mga anak, to the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang ng ating pong beloved parents in the Lord, para ang ating pong banal na iglesia, mga minamahal ko, ay kanila pong mapangunahan. Amen? At ang pamamalakayan ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, mga minamahal ko, masigurado, mga minamahal ko, na ito po ay maisakatuparan. Ably assisted po ng kanila pong mga itinilagang mga manggagawa, ating beloved pastoral workers, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ng beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers sa blessed afternoon. Ako po pinapaabot sa ating mga beloved elders na kapiling po natin sa ngayon. At sa inyo po, aking po may iniibig na mga kapatid sa malang Panginoon, baguhan man o datihan, at sa mga sumusubaybay sa ating pong live webcast, sa ating mga viewers and followers ng ating pong YouTube channel, blessed afternoon na po, aking pong pinapaabot. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At alam po natin mga minamahal, that God is Almighty. Ang malang Panginoon na ating pong pinaglilingkuran is an omnipotent God. Siya po, mga minamahal ko, hallelujah, ay sinabi nung ating pong napag-aralan ng mga nakaraang linggo, is a sovereign God. Wala siyang hindi kayang gawin. Kaya pagdating po sa ating mga pangangailangan, mga minamahal ko, if we can trust it on Him, mga minamahal ko, much better po. Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoon. Amen? Na siya nga, mga minamahal ko, inawit kanina, mga minamahal ko, is our Jehovah Jireh, great provider. Lahat ng naniniwala na great provider ang mga Panginoon, magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. At yun naman talaga, mga minamahal ko, hanggang sa mga oras na ito, na-survive po natin, mga minamahal ko, ang pandemya na may kasamang krisis sa ekonomiya, and until now, mga minamahal ko, yung hagupit, mga minamahal ko ng pandemya ay ating pong nararamdaman. Talagang hindi pa rin nakakabalik sa dati. Amen? Pero mga minamahal ko, mapalad po tayo
na tayo po mga minamahal ko itinaguyod ng mga Panginoon. In that period, mga minamahal ko na kung saan mga minamahal ko talagang nag-struggle talaga. Ang lahat, mga minamahal ko ng mga household, marami pong nawalan ng trabaho, mga minamahal ko, hallelujah. Marami pong mga negosyong naapektuhan, mga minamahal ko, at ang mga businesses, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang halos break-even lamang. Nagbawas nga sila, mga minamahal ko, ng mga empleyado. Amen? Pero tayong mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, marami ang kaparaanan ng mga Panginoon para dumaloy ang pagpapala sa atin. Ang sabi nga mga minamahal ko ng aking babasahing talata, mga minamahal ko, hallelujah, dito po sa aklat ng Isaya, ang kabanata ay 41 hanggang 17, mga minamahal ko, hallelujah, hanggang 18. Ang sabi po rito, mga minamahal ko, ang dukha at mapagkailangan ay humahanap ng tubig at wala, at ang kanilang dila ay natutuyo dahil sa uhaw. Akong Panginoon ay sasagot sa kanila, akong Diyos ng Israel ay hindi magpapabaya sa kanila. Sa 18, mga minamahal ko, ako'y magbubukas ng mga ilog sa mga luwal na kaitaasan, at ang mga bukal sa gitna ng mga libis, aking gagawin ang ilang na lawa ng tubig. Uulitin ko po mga minamahal ko, napakaganda ng pagkakasulat. Aking gagawin ang ilang, yung disyerto, na lawa ng tubig, at ang tuyong lupain ay magiging bukal ng tubig. Palakpakan po natin ating pinakamamalang Panginoon. These two verses speak of God's wonderful provisions. Ang sabi nga mga binang, paano lilitaw ang tubig doon sa ilang, doon sa disyerto, mga minamahal ko? Walang makakagawa noon except ang malang Panginoon. Nang sabi nga natin, is a sovereign God, is an omnipotent God, is an all-powerful, almighty God, mga minamahal ko, na ating pong pinaglilingkuran. Kaya naman mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, have faith in God. Sumampalataya tayo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Maraming mga minamahal ko beses, mga minamahal ko na inuulit-ulit dito sa pulpito na ang ating pong pagkakaloob ng ating pong maikasampung bahagi at handog, ang pagsunod sa bahaging ito is an act of faith. Ito'y gawang may pananampalataya, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat kung mga minamahal tutusin, mga minamahal ko, ang sabi nga ng ilan, halos kulang pa yung kanilang mga kinikita sa kanilang mga pangailangan. Pero dahil sa pananampalataya nila na ang mahal na Panginoon, siya ay Diyos na nagpaparami, amen, kanila pong sinusunod ng may katapatan ang bahaging ito, at hindi, mga minamahal ko, nagpabaya ang mahal na Panginoon. Nasubukan nilang katapatan ng mahal na Panginoon. Nasubukan nilang kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Sapagkat, mga minamahal, kinukulang nga, mga minamahal ko, kung tutuusin, ayaw na nilang bawasan yung kanilang mga kinikita. Pero, mga minamahal ko, hallelujah, nung kanila pong sinunod, ang bahagi ito nagtapat sa pagbibigay na ano pat, mga minamahal ko, yung kanilang kararampot na sweldo ay, mga minamahal ko, dinagdagan ng mga Panginoon. Marami pong mga testimonies, mga minamahal ko, na ating pong mapapakinggan dito kung paano po sila po iniangat ng mga Panginoon sa kanilang mga posisyon, sa kanilang trabaho. From the lowest position, mga minamahal ko, sa kanilang mga kumpanya, sila po, mga minamahal ko, iniangat, itinaas ng mga Panginoon doon sa mga managerial positions. Amen? At alam naman po natin, mga minamahal, kapag ka ikay na-promote, that means to say, lumaki rin ang remuneration, ang sweldo. Kaya pagpapalang lubos galing sa mahal na Panginoon. Amen? Mga patotoo, mga minamahal ko, na kung saan, mga minamahal ko, on the brink of bankruptcy, mga minamahal, yung kanilang mga negosyo, talagang palugi na. Ang sabi nga ng ilan, mga minamahal ko, talagang ang dami na nilang pagkakautang. Ay talagang nagbawas na sila ng mga empleyado sapagkat hindi na nila kayang pasweldohin. Pero mga minamahal ko, naghimala ang mga Panginoon sapagkat alam po natin na ang kaparaanan ng mga Panginoon, amen, ay ganun na lamang. Amen. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, ibinangon ang kanila pong mga naluluging negosyo.
Sa pamagitan mga minamahal ko mga minamahal ko, nagdagdag pa ng mga branches. Amen? Alam po natin mga minamahal ko, isa sa mga pruweba na kung saan mga minamahal ko, malago ang isang negosyo kapag ito po mga minamahal ko, nadaragdagan ng branch. Amen? Lahat ng kumbinsido, magsabi ng amen. Kanina pa tayo mga minamahal ko, alos ayaw natin mag-respond mga minamahal ko. Ang pagsasabi ng amen, mga minamahal ko, ay tayo po'y kumukonforme. Amen? Tayo po mga minamahal ko, agree mga minamahal ko sa sinasabi dito sa pulpito. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, kailangan po natin talagang maging isang attentive audience. Amen? Para talagang mga minamahal ko, hallelujah, ang banal na gawain maging smooth, mga minamahal ko, at talaga naman mga minamahal ko, mapalugdan po natin ng husto ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Magpatuloy ako mga minamahal ko, hallelujah. So mga minamahal ko, hindi lamang mga negosyo, mga trabaho, nagkaroon mga minamahal ko ng mga ibang pinagkakakitaan ng mga anak ng Diyos. During the pandemic, mga minamahal ko, hallelujah, ang daming kumita mga minamahal ko ng mga Kristiyano, mga minamahal ko sa pamamagitan ng online selling. Amen? Sila po mga minamahal ko, hallelujah, ay nagkaroon mga minamahal ko ng mga food delivery service, mga minamahal ko, na talagang naging patok mga minamahal ko nung pandemya. Dahil halos hindi na lumalabas ang tao. Ang kaparaanan ng Diyos ay hindi kaparaanan ng tao. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Napatunayan po natin yan. Mga minamahal ko, hallelujah. Isang ang patutuong talagang nakaka-bless pakinggan. Ang sabi ng ating mga kapatid, mga minamahal ko, nagtataka siya. Kung yung kanilang mga taniman ng saging na saba, mga minamahal ko, dati-dati mga minamahal ko, hindi raw po yun mga minamahal ko namumunga ng sunod-sunod. Pero during the time of pandemic, mga minamahal, nagtataka siya mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat bawat mga minamahal ko, hallelujah, puno ng kanilang sagingan ay mayroong bunga. Yung kanilang mga inalagaang manok, mga minamahal ko, bigla na lang dumami. Amen? Yung kanilang mga minamahal ko, munting negosyo, mga minamahal ko, ay nagpatuloy despite the pandemic. So mga minamahal ko, hallelujah, patunay lamang na ang Panginoon, hallelujah, hindi siya tumitigil. Talagang tayo po ay kanya pong iniisip. Ang sabi nga, the right word is pinagmamalasakitan. Amen? Ang mga minamahal ko, hallelujah, ang talagang hangarin ng Panginoon, talagang gusto niya, mga minamahal ko, na hindi magutom ang kanyang mga anak. Kahit na may mga minamahal ko kahirapan, mga minamahal ko, hallelujah, naroon, mga minamahal ko, ang pagpuprovide ng Panginoon sa atin. Naranasan po natin yan, nakita ng ating pong dalawang mata, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya bilang pagpapasalamat din naman, amen, sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, siya ay Diyos, mga minamahal ko, na hindi tumitigil. Hindi rin tayo mga minamahal ko dapat tumigil. Hindi rin tayo dapat manghinawa. Keep on giving para we keep on receiving din naman. Sapagkat yan mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang prosesong nagpapatuloy mga minamahal ko para umikot ang mundo. Umikot ang mundo ng mga Kristiyano. Patuloy silang mga minamahal ko, hallelujah, makapaglingkod sa mahal na Panginoon. So, mga minamahal ko, nagpapatuloy na proseso ng pagbibigay at pagtanggap, pagbibigay at umuulit-ulit lamang. It's a cycle, mga minamahal ko. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Kaya mga minamahal, huwag manghinawa, huwag manghimagod sa bawat pagpapaliwanag, mga minamahal ko. Hallelujah, buksan po natin ang ating pong mga tenga. Amen? Amen? Para mga minamahal ko, hallelujah, marinig po natin ang pangungusap ng mahal na Panginoon. Para hindi tayo mahirapan. Amen. Amen. Mga minamahal ko, hallelujah, yan ang gusto ng mahal na Panginoon. Na kahit mga minamahal ko, talagang ang kanya pong mga anak, mga minamahal ko, minsan mga minamahal ko, hallelujah, talagang meron mga problema, may mga challenges sa buhay, mga minamahal ko. Pero pagdating sa pagbibigay, mga minamahal ko, buong puso, mga minamahal ko, na kanila pong isinasagawa ang buong kalooban ng mga Panginoon. Yan po mga minamahal ko, hallelujah, talagang nagpapangiti sa mahal na Panginoon. Yung kanyang puso, mga minamahal ko, nadudurog. Yung kanyang puso, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang
namumove, mga minamahal ko, na ano pat, mga minamahal ko, hallelujah, talagang bubuksan niya ang mga dungawan sa langit. At ihuhulog sa atin ang isang pagpapala na ang sabi nga ng Biblia, mga minamahal ko, there's no room enough to receive it. Walang sapat na silid na kalalagyan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah. Kaya mga minamahal ko, ihanda na po natin, mga minamahal ko, ang ating mga ikasampung bahagi at handog mula sa mga pagpapala, mga minamahal ko na ating natatanggap, mga minamahal ko, meron tayong trabaho, kinsenas, katapusan, amen, meron tayong mga negosyo, mga minamahal ko, hallelujah, yung ating pong mga kinikita, yung ating pong mga profits, mga minamahal ko, yung padala ng ating pong mga asawa, mga allotments, mga minamahal ko, ng ating pong mga asawang nasa ibayong dagat, amen, lalo na ating mga kapatiran, mga minamahal ko na ang kanila pong mga husband, mga minamahal ko ay mga seafarers, amen, amen, mga anak natin, mga loved ones po natin na nasa abroad, na kung saan, mga minamahal ko, nagpapadala ng mga remittances sa atin, may kabahagi at ibang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Amen. At mga minamahal ko, hallelujah, pakatandaan po natin, mga minamahal ko, na yung mga allowances po natin na yan, mga minamahal ko, hindi darating, hindi tayo magkakaroon, mga minamahal ko, kung hindi sila, mga minamahal ko, patuloy na binibigyan ng kalakasan naman ng Panginoon. Amen? Yung sila po ay malayo, mga malaking bagay po, mga minamahal ko, na talagang sila po ay patuloy na inaaliw naman ng Panginoon. Dahil mga minamahal ko, isa sa mga talagang binabata po nila, mga minamahal ko, na talagang challenge dyan, mga minamahal ko, yung kanilang pangungulila sa kanilang mga loved ones na narito po, mga minamahal ko, sa ating mga minamahal na bansa. So para hindi sila mangulila, mga minamahal ko, amen? At hindi po sila, mga minamahal ko, magkaroon ng sakit, karamdaman, para makapagpatuloy sila sa kanilang trabaho, mga minamahal ko, maging tapat po tayo sa bahagi ito, sapagkat ang Diyos na ating sinasamba, mga minamahal ko, siya po ang sumasaway sa mga mananakmal. Amen? Amen? Kaya, mga minamahal ko, hallelujah, tayo po, mga minamahal na narito, mga minamahal na napapadalahan, mga minamahal ko, we see to it, na talagang manatili ang katapatan sa atin, mga minamahal ko, para double purpose po yan, mga minamahal ko, kung paano tayo pinagpapala rito, pinag-iingatan, ganun din po sa ating po mga loved ones na nasa ibayong dagat, malayo po sa ating po mga kalinga, malayo po sa ating po mga paningin. Pero kapag sila, ang mga minamahal ko, tinitingnan naman ng Panginoon, inaaruga naman ng Panginoon, ay talagang kampante tayo. Amen? Na sila po mga minamahal, is in good hands talaga. Kasi mga minamahal ko, hallelujah, nasa patnubay at pangunguna sila. Mga minamahal ko, hallelujah, ng ating pong dakilang Diyos sa leading prayer of our beloved evangelist Will Estrada Almeda. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. So, minimum standard, 20%, alam na po natin yan. Ang 20%, mga minamahal ko, ay pinagsamang tithes, yung ating ikasampung bahagi. And another 10% bilang mga minamahal ko, ating pong love offering. Pero pag sinabing love offering, mga minamahal ko, hallelujah, parang hindi ka tanggap-tanggap na love offering pagka pinantayan lamang po natin, mga minamahal ko, yung 10% na tithes. Amen? Ang totoong umiibig sa mahal na Panginoon, talagang hindi siya nagbibilang. Hindi siya nangungwenta, mga minamahal ko. At okay lang sa Kanya na ang Kanyang love offering ay hindi lamang 10%, 20%, walang problema, 30%, 40%, 50%, walang problema. Basta't, mga minamahal ko, hallelujah, talagang ang yung Kanyang pag-ibig ay nag-uumapaw. Kasi mga minamahal ko, hallelujah, kapag hindi nga nabuksan ang ating mga puso, mga minamahal ko, hallelujah, na sinasabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, na nanggagaling talaga sa isang mapasalamating puso, mga minamahal, hindi natin magagawa yan. Amen? Yung 20% na love offering, 30%, lalo na yung 40, 50%, hindi natin magagawa yan. Pero bilang talagang umiibig sa mahal na Panginoon, hallelujah, ang sabi nga, if you love me, keep my commandments. Mga minamahal ko, ang sabi ng John, mga minamahal ko, chapter 15, verse 14, mga minamahal ko, hallelujah. Or John, chapter 14, verse 15, mga minamahal ko, hallelujah. I'm sorry, nabaliktad ko po, mga minamahal ko. Kaya nga, mga minamahal ko, hallelujah, atin na pong ilabas, mga minamahal ko, yung ating mga ikasampung bahagi at handog, sa 1,000, alam na po natin, 200, pero hindi po yan napapako doon sa 200.
malinaw po ang pagpapaliwanag po dito na habang tumataas yung halaga na atin pong natatanggap mula sa mahal na Panginoon, hindi lamang 200 mga minamahal ko parate, sapagkat, amen, hindi lamang 1,000 ang natatanggap ng mga anak ng Diyos. May mga by the millions, by hundreds of thousands, mga minamahal ko, amen, ang kanila pong natatanggap. Talagang, ang sabi nga, walang limitasyon kung magpalang ating mo pinakamamahal na Panginoon. Kaya habang lumalaki, pag 10,000 na, hindi na po 200 yon, sapagkat ang 20% ng 10,000, mga minamahal ko, ay 2,000. Amen? Kapag mga minamahal ko naging 50,000, mga minamahal ko, hindi na 2,000 yon. Ang 20% ng 50,000, mga minamahal ko, ay 10,000. Sa 100,000, ang 20%, mga minamahal ko, ay 20,000. Sa 1,200,000. So 20% lamang po yun mga minamahal ko, halalang aking binabanggit, pero doon sa natitirang 80%, sabi nga kanina mga minamahal ko, ang totoong umiibig, hindi po mga minamahal nagkukuripot. Kasi mga minamahal ko, hallelujah, dalisay, yung mga inang pag-iibig niya, mga minamahal ko, di ba? Ang mga umiibig, mga minamahal ko, ay talagang all out. Amen. Kung magbigay, kung magregalo. Amen. Ganun din sana mga minamahal ko, mga minamahal ko maging damdamin po natin mga minamahal ko sa pagbibigay sa mahal na Panginoon. Kaya naman mga minamahal ko, hallelujah, buong puso mga ilaw talagang ang mahal na Panginoon, hallelujah, bukas palad mga minamahal ko na mag-multiply. Amen. Amen. Ganado siya mga minamahal ko na i-multiply sapagkat mga minamahal ko, hindi lamang doon sa minimum, mga minamahal ko, napatunayan mo, minimum standard, napatunayan mo ang iyong katapatan. Kundi nakita naman ng Panginoon na willing ka, wholeheartedly kang nagbibigay. Kaya naman mga minamahal ko, hallelujah, talagang nag-uumapaw ang mga pagpapala. Amen? At yun ang gusto natin, nag-uumapaw para magamit tayo ng mahal na Panginoon sa Kanya pong banal na iglesia. Amen? Maging channel of blessings tayo, mga minamahal ko, ng ating dakilang Diyos. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, doon sa 1,000, mga minamahal ko, hindi lamang 200, pwede mong gawing 400, 500, mga minamahal ko, 600 or 700, doon sa 10,000, pwede mong mga minamahal ko gawing 3,000, 4,000, and so forth and so on. Mga minamahal ko, hallelujah, depende na sa iyo. Sapagkat mga minamahal ko, all we can do, mga minamahal ko, ay ipaliwanag lamang. Hindi peresahan, mga minamahal ko, it's between you and the Lord. Amen? Ang pagtupad po natin, ang pagsunod po natin sa bahaging ito, no matter mga minamahal ko, hallelujah, na talagang napakaklaro, napakaliwanag ng papaliwanag, pero ang pinal, ang suma total, mga minamahal ko, ay talagang nakabase sa iyong willingness of heart. Sa iyong pagsunod, mga minamahal. Amen? Amen? Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, atin na pong ilabas yung ating pong may kasampung bahagi at mga handog. Ibigay po natin dito ng may kagalakan mula sa ating pong mga puso. At narito na po ating beloved elder, ating beloved brother Saldi de Guzman, pang ipanalangin po yung ating pong pagkakaloob na ating pong may kasampung bahagi at mga handog. Praise the Lord. Hallelujah.